ilang lahi nasa iyong tanging pag-ibig ko, inang bayan. Isinumpa ko, o Pilipino, gagaling ang sugat ng iyong nakaraan. Nang pahiran ko, luha ng iyong puso ay natayo. Muli ang karangalan mo, o ang pag-ibig
you may now be seated po. So, good morning, Masbate! So, tingin po muna tayo dito sa likod. Hello po, magandang umaga. Dito po tayo sa likod. Okay. So, bago po natin simulan yung mga ganap natin ngayong araw, meron tayo dito ang mga mesa sa likod, mga booths. So, hatid po namin sa inyo kasama ang ating mga partner agencies ang mga serbisyo para sa ating mga participants ngayong umaga. So, may I request our guests of honor to join us dito sa likod for the ribbon cutting ceremony. So, may I call on the representative from the provincial government of Masbate, Mr. Noel Logronio, the Public Information Officer. Of course, Mayor Michael Dempnaga. And from the Department of Health, Bicol Center for Health Development, may I call on Dr. Monray Isaiah Mancilia. And of course, the Development Management Officer of Dimasalang, Ma'am Lani Kahilig, to join us here sa ribbon cutting. Yes, so let us declare the booths officially opened. Ladies and gentlemen, let us give a big round of applause. Okay, so now our guests may now return to their seats. We will just wait for our guests to return back to their seats. Thank you so much. At dahil po opisyal nang binuksan ang ating mga booths, kaya sa mga participants na interesadong bumisita sa ating mga booths, mayroon tayong mga booths mula sa DPWH 2nd District of the Engineering Office. We also have a booth from the PhilHealth. Ino-offer po nila yung membership registration for the PhilHealth. So, kagaya ko, I think I need to renew my membership later on registration for the PhilHealth. Representative from the PhilHealth, I will be visiting you later. And then we also have a booth from the Rural Health Unit of the Dimasalang. They're offering the nutrition counseling. We have also flu vaccination over there. So, bisita lang po kita dito. Yes. And then Yes. we also have a booth from the local government unit of the municipality of Dimasalang. So, visit lang po tayo mamaya doon. Alright, so para sa mga kasama natin, libre po ang flu vaccination. Kaya habang nakikinig po tayo sa mga pag-uusapan natin mamaya, sir, Of course. maaari silang pumunta dyan, especially our senior citizens. So iniimbitahan po natin na kumuha na ng inyong flu vaccination. Of course, ayan, lahat kasama, pwede rin. And willing naman yata, andyan yung teacher ko from high school, Ma'am Edna Delera, willing silang magpa-flu. May flu vaccination na po ba tayo, ma'am? Wala pa, willing tayo magpa-flu vaccination? Ayan, there's the sa ating mga senior citizens of the world. Alright, so kaya sa mga taga-Dimasalang, taga-Masbate, mga partners natin from the provincial government, of course, the local government of Dimasalang, the Rural Health Unit of Dimasalang, and all the municipal health officers
and other representatives from the municipal health offices as well of other municipalities here in Masbate and the city Province health of office. Masbate, yes. Ayan. So, sa lahat, we are also live, sir, on Facebook. Are we? Yes. So, share nyo na po sa mga friends ninyo online ang ating live stream. Share ko yan mamaya sa Share mo, sir. PNHS. So all of the students of the Masalang National High School could watch it. So, everyone, welcome sa celebration natin ng Diabetes Kaya I-Fitness! So please welcome back to the stage our performers, sir. From the Masalang National High School, ladies and gentlemen, our opening salvo. The family, los tres pilares. ¿Quién más? Muévese, bum bum mama, ea ea. Muévese, bum bum mama, ea ea. Muévese, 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 bum bum mama, ea ea. Muévese, bum bum mama, ea ea. Muévese, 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 muévese. Pásalo, música, no me dejaron aquí, mamá. Te quiero ver vibrar, tu cuerpo acariciar. Pásalo, música, no me dejaron aquí, mamá. Te quiero ver vibrar, tu cuerpo acariciar. La canción, ella acaricia, el mundo dice que a ella le envicia. La acaricia, ella acaricia, el mundo dice que a ella le envicia. No falla, la casa no falla, saca que tú quieres solo después de batalla. No falla, tú por la falla, saca que tú quieres solo después de batalla. Quiero una noche contigo, mamá. La temperatura nos va a hacer sudar. Te quiero tocar, cuerpo acariciar. Dale, ponte suelta y no lo pienses más. Quiero una noche contigo, mamá. La temperatura nos va a hacer sudar. Te quiero tocar, tu cuerpo acariciar. Dale, ponte suelta y no lo pienses más.
Dale, ponte suelta y no lo pienses más. Quiero una noche contigo, mamá. La temperatura nos va a hacer sudar. Te quiero tocar, tu cuerpo acariciar. Dale, ponte suelta y no lo pienses más. Mueve tu cuerpo, el extremo movimiento. Que tú quieres conmigo lo siento. No te pares que nos vamos a locar. Pero bien relajado tu cuerpo, el extremo movimiento. Que tú quieres conmigo lo siento. No te pares que nos vamos a locar. Pero bien relajado. Mueve bum bum mama. Yeah, yeah. Mueve bum bum mama. Yeah, yeah. Muévese, muévese, muévese. Muévese, muévese, muévese. Muévese bum bum mama. Yeah, yeah. Muévese bum bum mama. Yeah, yeah. Muévese, muévese, muévese. Muévese, muévese, muévese. We have just set the mood! Isa sa mga paraan para maiwasan ang diabetes ay sa pag-ehersisyo. It's your turn na naman! Kaya sabayan natin ang ating mga healthcare workers from the local government of the Dimasalang sa ating Zumba! Ayan, so tayo daw po ang ating mga kasama dito sa Dimasalang Town Plaza. Everyone inside our cover court, we are inviting you to please stand. Maybe we would like to request our healthcare workers to come up the stage so everyone can see us. Ayan, gagalaw-galaw tayo para hindi pumana. Galaw-galaw ka rin, Miss Max. Siyempre, Kanina pa ba? sasabayan natin yun, sir. Kanina ka ba pagalaw ng Tayo. Galaw tayo na galaw. Alright, are we ready?
Richard Gomez of Province of Masbate. Ayan, so kaya sa mga nakaupo, join po tayo sa ating Zumba. Ayan, so hopefully na-energize ang ating mga participants. Pwede Kulang pa daw? upo. Kulang pa? Mayor? Kulang pa. Gusto pa ng isa pa? Mayor, Continue daw pala eh. Ayan, gusto daw kasi from the top. Hindi, ituloy natin ang Zumba. Yes, gagaling humataw ng ating mga health education and promotion officers. Makataw rin ang ating mga barangay healthcare workers. Of course, andyan din yung mga representative nurses of the Department of Education. Siyempre, hindi magpapatalo yung mga doctors natin, sir. Of course. Ayan, bakit si Dr. Conrad hataw na hataw dito sa gilid? Makapatalo ba ang mga seniors natin? Of course. Si Madam! Ayan, mukhang pinapawisan na. That's a good sign, sir. Ako, hindi ko na magalaw. Hataw, sir! Huwag ko matalo! Tawa na kanina mga bata. Ayan, ang energetic naman ng simula natin, Sir Kulang pa? Jay. Sir Long? Gusto pa? Ayan, di ba nga kasi ang layunin natin, maiwasan yung diabetes. Yes. So, isa sa paraan para magawa natin yun is through exercise. So, thank you very much po ulit sa ating mga healthcare workers from Dimasalang. So, tuloy-tuloy po, dapat ang energy natin ngayong buong araw. Tama, Miss Max, at sa celebration natin ngayon, for sure, hindi lang energy ang makukuha natin, may mga kaalaman tayong makukuha mula sa mga eksperto. At ang hindi mawawala, of course, parang gusto kong sumali, ang mga papremyo para sa mga lalahok sa ating mga games. Ang lahat ng iyan ay para diabetes, kaya i-beat this. So itong programa po natin ay pinamumunuan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Kasama po natin ang Provincial Health Office of Masbate at local government ng Dimasalang. Para ibigay ang opening remarks on behalf of the Regional Director of DOH Bicol, CHD, Dr. Ernie V. Vera, please welcome on the stage
our Health Education and Promotion Officer, DOH Bicol CHD, Mr. Joseph Steven Finol. Palakpakan po natin si Sir Steve. Ayan, Masbate. Magpapatalo ba tayo sa diabetes? Magpapatalo ba tayo sa diabetes? Hindi. Ayan. So, on behalf of our Regional Director, Dr. Ernie V. Vera, so allow me please to deliver his message for today's activity. So, Dr. Vera is very much willing to attend. Gustong-gusto niya pong pumunta dito, but due to unforeseen events po, mayroong priority na dapat puntahan. So, kami po muna yung mag-represent sa kanya para sa inyo ngayong araw pong ito. So, to our guests, speakers, and participants today, especially our representative from the Provincial Government of Masbate, Mr. Noel Logroño, our Provincial Information Officer, our Municipal Mayor from the Municipality of Dimasalang, Masbate, Honorable Michael Dimpdu Naga, Mayor, good morning. Also, the Municipal Administrator of Dimasalang, Masbate, Ma'am Shiba Cabrera, good morning, ma'am. And from our different municipal health offices, Dr. Cheryl Abinido from the Municipal Health Office of Placer. Good morning. Dr. Herasma Balingasa from our Municipal Health Office of PUV Corpus, Masbate. Our PNP Dimasalang, Police Major Sar Pancho Avila. Sir, good morning. Our OIC of Dimasalang Bureau of Fire Services, Senior Fire Officer 3, Jesse R. Sese. Sir, good morning. Our speaker for today's activity, Dr. Victoria Benimeli. Doc, good morning. Also from our GSO of the Department of Public Works and Highways, 3rd District Engineering Office, Mr. Alan A. T. Sir, good morning po. Also, joining us today po, welcome po namin kayo from the Municipal Federation of Senior Citizen, Mr. Alberto B. Areglado, our Federation President po. Sir, good morning. And our OSCA Head, Mr. Manuel Arma. Good morning. So, for the Director's message for today, we are deeply honored to welcome you as we are gathered to embark into this important discourse on proper nutrition and diet to prevent diabetes. So, as we all know, diabetes is a global concern that affects the lives of our families, our friends, our colleagues, and also, as a whole, our communities. It is indeed a challenge to address this pressing issue at this time. However, to see dedicated people gathered to serve makes a profound difference for today's activity. So with our collective efforts to uphold a healthy lifestyle with a balanced diet and enough exercise, we can turn these challenges into a story of triumph. Kaya ba natin yon? Kaya ba nating baliktarin na itong mga challenges in beating diabetes can be a story of triumph? Kaya ba natin yon? Yes. Okay. So we must combat diabetes and other, hindi lang po diabetes, but other non-communicable diseases and foster a sense of responsibility within ourselves and our community to move more and eat right for a healthy Pilipinas. So in this event, we are on a mission to confront diabetes. We will be hearing essential dialogues on its causes from our experts in the field. So may their insights enlighten, inspire, and guide us to a path towards healthy food behavior, along with our aim of the universal health coverage to ensure quality health services without financial risk for all. The Department of Health, Bicol Center for Health Development have imparted attention and priority to non-communicable diseases such as diabetes.
So diabetes is one of the 7 leading causes of death according to the World Health Organization, and thus needs immediate attention for action to forge collaborations and become catalysts of positive change in the Bicol region. So at this point, I thank you for stepping up and for being part of this important endeavor. May this event be filled with knowledge, enthusiasm, and commitment to resolve and beat diabetes. So ang tanong namin sa inyo, di masalang masbate, diabetes, kaya ba i-beat this? Kaya. So, marahil na aga po, and Diyos mabalos sa Indogabos. Thank you very much, Sir Steve. So, ayan, na-challenge tuloy ang Masbate. Diabetes, kaya ba i-beat this? Sabi ng Masbate Province, Ay, isa pa nga. Diabetes, kaya ba i-beat this? Province of Masbate! Ayan, much better, mas malakas. Alright, so, partner, ano nga ba ang diabetes? Madalas natin marinig yan, di ba? Of course, to be honest, meron akong mga simptomas. Pero Sigurado ba tayo? kinakaya. So, Yes, so siguro, para malaman natin kung Of course. diabetes talaga yan, kung paano nagkakaroon ito, at paano nga ba ito magagamot, may kasama tayo para bigyan tayo ng kaalaman. At para masagot ang mga katanungan na yan, pakinggan natin ang isang discussion mula sa Head ng Health Promotion and Communications Cluster and Non-Communicable Diseases Prevention and Control Cluster, Dr. Monray Isaiah C. Mansolia. Please welcome to the stage with a round of applause, Dr. Monry Celia. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Pilipinas! May diabetes ka na ba? Wala ka pa! Okay, very good po yan. So, allow me to discuss dito po sa baba. Masyado po ata akong malayo pag nandito ako sa taas. Okay, so kamakailan po, meron po tayong ginawang activity. Ito po ay isang malawakang activity sa buong Bicol Region at pinagmamalaki po natin yung lahat na only in Bicol Region po ito unang ginawa. Ano yon? Ito yung activity natin noong March at itinatawag po natin itong Mass PhilPen Risk Assessment. Again, we are very proud and we are very honored na kinandak ito ng ating lahat ng mga health workers sa buong Bicol Region. Ano ang nakita natin sa Mass PhilPen na ito? We were able to assess 2.8 million na mga Bicolanos at Bicolanas. At dito po sa 2.8 million na to, ano ang nakita natin? Nakita po natin na 8 sa bawat 100 na mga Bicolanos at Bicolanas ay meron pong family history ng diabetes. So kung ilang tao po tayo ngayon, magbibilang siguro ako dito sa inyo ng 100, maaring 8 sa inyo sa 100 na yon, ang kapamilya ay may diabetes. Madami. Ano po? Sa buong Pilipinas naman po, tinataya na 7 sa bawat 100 katao ang meron pong sakit na diabetes. So kanina nung sumagot po kayong wala pa kayong diabetes, ay ang saya-saya ko po. Ano po? Pero naman po, sa Bicol Region ulit, nung ginawa natin ang Mass PhilPen Risk Assessment, lumabas po ulit ang bilang na ito. Kung saan isa sa bawat 100 na Bicolano at Bicolana ay meron pong diabetes type 1 at type 2 at meron na pong sakit din na kasama, sakit sa bato. Okay, ito na yung mga maaring mag-dialysis, etc. So napakadami pala. Kasi kung 100 katao, million po tayo sa buong Bicol Region. So napakadami ng taong may sakit na diabetes. Sa katunayan po niyan, ang diabetes po ay pang-5
sa bilang ng pinakamaraming taong namamatay sa buong Pilipinas. Top 5 cause ng pagkamatay pala sa Pilipinas ang sakit na diabetes. So ibig sabihin malaking problema po pala siya. So ngayon ang tanong, ano ang diabetes? Naku, marami akong kakilala at marami ata akong matatanong. Tumawa yung lahat ng kakilala ko. So, ano po kaya ang diabetes? Gusto kong malaman kung ano po ang pagkakaintindi natin ng sakit na diabetes. Okay lang po ba? Yes. Ano po kaya ang diabetes? Mataas ang sugar. Po, tapos dala sa high blood. Yan. Okay, mataas daw po yung sugar, blood sugar. So siguro kung mayroon akong asukal na bit-bit, pag tinaas ko yon, high blood sugar. Ano po? Pero tama po yung kasagutan actually ni ma'am. Pag sinabi po nating diabetes, 2 words, diabetes mellitus. Kapag diabetes po, galing po yan sa ibang lugar na ang ibig sabihin po ng diabetes ay palagi ang umiihi. Parang ganun yung translation natin sa Tagalog. Laging umiihi. At yung mellitus, ang ibig pong sabihin yan ay matamis. Okay, so diabetes mellitus, matamis at madami tayo umihi. Ano yung ihi? Matamis. Kaya sa diabetes mellitus. So ngayon, sinasabi po na si diabetes mellitus, chronic, pangmatagalan. Pag nagkaroon tayo ng ganitong sakit, maaring sa matagalang panahon, ang ating gamutan at involve po dyan yung mataas na sugar sa ating dugo. Maari itong dahil sa una, hindi nakakagawa ng insulin ang ating katawan, o kaya naman pangalawa, nakakagawa nga ng insulin, pero hindi po siya nadidetect ng maayos ng katawan. Kaya hindi pa rin siya parang nagfa-function. Huwag kayong mag-alala, i-explain ko pa yan. Kasi medyo malabo pa, di ba? Malabo pa. Okay, malabo pa. Palilinawin natin. Pwede po ba yon? Ngayon, ang isang tao po, ako, for example, kayo, binubuo po yan ng iba't ibang organs. Tama? Check nyo nga po kung may ulo pa po kayo. Meron pa po. Daliri, meron pa. Very good. Pag sinilip po natin yung daliri natin sa microscope, sinilip mo, pinaliit mo pa, pinalaki mo yung cells natin, ang makikita nyo po dyan, mga tinatawag na cells. Yung cells po, tinuturo natin yan sa biology, yan yung pinakasimpleng unit ng katawan. Yan yung pinakasimpleng dahilan bakit po tayo ay buhay. Kung patay na po yung ating mga cells, maaring patay na rin po tayo. Pero dahil buhay yung mga cells, buhay pa rin tayo. Correct. Pero papaano po nabubuhay ang ating cells? Okay, tatry natin pasimplihin. Sa pinakasimpleng kaya kong i-explain ang diabetes. At uumpisahan natin sa pag-explain kung paano po ba nabubuhay ang cells. Tayo, paano tayo nabubuhay? Kasi kumakain tayo, tama si Mayor, kumakain tayo. Ano ang pagkain ng cells para mabuhay siya? Ano kaya? Kailangan din po niya ng pagkain. Anong pagkain yon? Eh di kahit anong pagkain din. Kaya nga tayo na kumakain ng rice, ano yung kinain niyo sa snacks? Carbonara? Ano yung kinain niyo pa sa snacks? Sandwich, tinapay? Kasi yun din yung pagkain ng cells. Ano? Kapag kinain natin yung carbonara ngayon, yung tinapay, papasok siya sa bibig. Malamang po. Ano? Pagkapasok po sa bibig, saan na pupunta? Pupunta muna sa tiyan, stomach. Pag nasa stomach nga, ano na po ang gagawin? Magda-digest. Handa pa yung digestion. Ito po yung tinutunaw, pinapaliit, yung mga kinain po natin. Ano ang resulta? Kapag kumain ka ng carbohydrates, yung lahat ng kinain nyo ngayong araw, magigi po yang
sugar. Isa sa magiging product niyan ay sugar. Asukal. Okay. So ngayon, ano naman kung lumabas yung asukal pagkatapos natin kumain? Si sugar po, dadalhin yan, pupunta yan sa dugo, at yung dugo, yung magdadala po niyan sa lahat ng cells ng ating katawan. Naiintindihan po yon? Yan. So ngayon, paano tayo nagkakaroon ng diabetes? Mamaya pa pala yun. Paano makakapasok yung sugar sa ating cells? Yung cells po natin may mapili. Medyo mapili po siya. Ang gusto po niya, iilan lang yung makakapasok sa kanya. Para po siyang may pintuan. May pintuan. Paano ka makakapasok kapag may pintuan? Bubuksan mo yung pintuan. Paano mo mabubuksan yung pintuan? Dapat meron kang susi. Tama? Dapat may susi ka. Pag wala kang susi, hindi mo yan mabubuksan. So ngayon, dapat para makapasok yung sugar sa cells natin para may pagkain siya, kailangan mabuksan yung pintuan. At kailangan meron tayong susi doon sa pintuan na yon. Ano yung susi? Yun po ay ang insulin. Okay, so si insulin, para po siyang susi, at si susi po ang magsususi doon sa doorknob, magbubukas ng pinto para makapasok yung sugar sa cells, at nang sa gayon meron siyang pagkain. Naintindihan po siya? So again, kapag may insulin, bubuka yung pintuan, pag bumuka ang pintuan, papasok si sugar. Kapag may problema po tayo sa insulin, kapag hindi nakakagawa ang katawan ng insulin, ibig sabihin yung sugar nandoon lang sa dugo. Hindi po siya nakakapasok sa cells kasi wala nga siya nung susi. Okay? Naintindihan po siya? Kaya naman po, ito ay nagiging problema kasi una sa lahat, walang pagkain yung ating mga cells, tumataas pa yung sugar or yung lapot sa ating dugo dahil tumataas yung sugar. Okay? Clear po ba yon? Naintindihan ba yung diabetes ngayon? Naintindihan? Naku, mukhang kailangan ko ulitin. From that stop po ba? Opening salvo po ba ulit tayo? Naintindihan po ba ang diabetes? Yes. So ngayon, pwede na tayo mag-lecture ng diabetes, no? Kumare may diabetes ka, explain ko sa iyo yung diabetes. So magdodrawing ka ngayon ng cells, tapos may pintuan. Tama? So, meron po tayong at least, let's say, 4 na type ng diabetes. Ito po ay galing sa CDC. Una po, diabetes type 1, type 2. Meron din pong diabetes na lumalabas kapag habang tayo ay buntis, at meron din pong pre-diabetes. So, dyan nila kinakarakterize. Yung diabetes type 1, kadalasan konti lang ang meron nito, pero yan yung mga pasyente po na talagang walang nagagawang insulin ang katawan. Dahil sinira ng katawan yung cells na gumagawa ng insulin. So ibig sabihin, wala talaga siyang insulin. Yung type 2, ito yung karamihan po meron sa atin. Ito naman po yung related usually sa lifestyle natin. At yung pangatlo, gestational diabetes. Ito po yung diabetes na kapag nagbuntis, hindi naman po ako diabetic dati. Pero nung nagbuntis ako, tumaas daw po yung sugar ko. Okay, so yun yung tinatawag po na gestational diabetes. At yung pre-diabetes naman, ito yung mataas yung sugar, pero hindi pa siya ganon kataas para ma-diagnose natin na diabetes. Alin dyan ang gusto nyo? Wala. Very good. Gising pa naman po pala kayo. Ano? Wala. So ano po yung mga risk factors natin sa diabetes? Risk. Ibig sabihin, ano yung mga bagay na magpapataas ng tsansa na magkaroon tayo ng diabetes? Ito po yun. High blood.
Sino po ang high blood? Ako po kapag galit. High blood. Okay? Sino po ang meron pong edad na mas mataas pa sa 45 years old? Parang wala. Parang lahat lang to mga less than 40. Ano? Mga less than 40 years old. Pero sinasabi po natin na mas tumataas pala yung tsansa ng diabetes habang po tayo ay nagkakaedad. Kadalasan 45 years old or mas mataas pa. So kung sino man po ang magpo-45 years old dito, abangan. Papunta na tayo sa exciting part. Ano po? So bukod po dyan, yung mataas ang taba, cholesterol sa ating mga dugo, meron din pong tsansa na magkaroon po ng diabetes, yung nanganak ng napakalaki na bata. 8 pounds, yung sobrang lalaki pag nanganak, yung sini-CS na, at yung mga sedentary ang lifestyle. Yung maghapon, wala na pong ginawa kundi tumingin, ano ang pwede kong orderin? Ano kaya ang pwede kong i-add to cart? Okay, ano kaya ang gusto kong movie na bago ngayon? Makapag-TikTok nga muna. Yung mga hindi na nag-exercise, lagi na lang nakaupo, nakahiga. Pagising sa umaga, cellphone. Check. Walang exercise. Bukod dyan, obese. Yung mga matataas, ang ating mga BMI. So nung nag-Philippine Risk Assessment tayo, kung nakita po na mataas ang BMI, nako, kailangan po natin may gawin para dyan. And of course, kung tayo ay may kapamilya na meron pong diabetes, maari din po tayong mahawa at magkaroon ng diabetes. Okay? So again, sa PhilPen, ano ang lumabas? Lumabas sa PhilPen na 5 sa bawat Bicolano ang mahilig kumain at kumakain ng matataba at maaalat na diet sa loob ng 1 linggo. Sino po ang guilty? Naku, walang guilty. Sino ang guilty? Kami. Ibig sabihin, nahihilig talaga ang mga Bicolano sa maalat at matataba. Pero alam natin na kapag ganon ang ginagawa po natin, malaki ang tsansa na lagi din po tayong maaring magkaroon ng diabetes. Bukod dyan, 3 sa bawat Bicolano ang hindi sexy. Sino ulit ang... Siyempre, walang guilty na naman dyan. Walang guilty dyan sa mga nakikita ko sa inyo. Okay, 3 daw sa bawat Bicolano ang malaki masyado ang waistline, ang tiyan. Sabihin, kasi lumaki at risk na yan. Bukod dyan, lumabas din sa PhilPen na 3 sa bawat Bicolano ang, parang contest 3 sa bawat Bicolano ang overweight at obese. Naku, may mga tumatawa. Kayo ba ay isa sa 3? Magbibilang ako ng 10, wait lang. Okay, so based dyan sa mga report na yan, syempre gusto din natin malaman, kung may risk factor ka, meron ka na bang sakit na diabetes? Ang sintomas po ng sakit na diabetes ay ang mga sumusunod, ay medyo malabo ata. 3 ang gusto kong tandaan ninyo. Polyuria, polyphagia, polydipsia. Napakasimple lang naman po, di ba? Natandaan? Oy? Pag polyuria, ibig pong sabihin, polyuria, ihi ng ihi. Mas madalas yung ihi mo compared sa normal. So, ihi ka ng ihi. Mayat maya, ihi ka ng ihi. Bukod doon, dahil ihi ka ng ihi, feeling ng katawan mo, dehydrated ka. So dahil dehydrated ka, inom ka naman ngayon ng inom ng tubig. Kasi nga, ihi ka ng ihi, nawawala yung tubig. So ngayon, uhaw ka, inom ka naman ng inom. Bukod dyan, lagi ka rin pong gutom.
kain ka ng kain. Kasi nga hindi nakakapasok yung sugar and all. So, meron na ba nito? Kain ng kain, ihi ng ihi, inom ng inom. O yan, yung tatlong sintomas. Bukod po dyan, maaari din po na namumula yung mata, maaari din po na meron po tayong sugat na matagal gumaling, labis na pagkapagod, labis pong pagkapagod, nag-weight loss, yung may nararamdaman pong tingling sensation, maaari din po yon para may tumutusok-tusok. At syempre, maaari din po yung ating mga leg pain, pananakit ng tiyan, and others. So, meron din po tayo mga pasyente na walang kahit anuman na sintomas na yan. So kahit pala walang sintomas, maaaring may diabetes. Tanong, hindi naman po, Dok, nilalanggam yung ihi ko. Ibig po bang sabihin po nito, wala po akong diabetes? Ano ang sagot natin? Karamihan po ng may diabetes ay wala pong sintomas. Kaya naman po, hindi ibig sabihin na wala po kayong nararamdaman na kahit anong sintomas, walang diabetes. Ang importante po dito, lagi po tayong nagpapakonsulta, nagpapacheck para maagapan po natin ma-diagnose ang sakit. Okay? So ngayon, papaano po dinadiagnose? Kadalasan po, nagre-request po kami ng laboratory test. So ito yung mga may pa-fasting, blood, sugar. Familiar po kayo doon? Yung hindi muna kayo kakain, mula gabi hanggang umaga, tapos kukuhaan ng dugo. Yan. At syempre, yung mga HbA1c, sinicheck din po natin yan. And of course, meron tayong guidelines kung paano po natin siya masasabi at dinadiagnose. Pero syempre, hindi ko na po yun ililecture sa inyo. Ang tanong naman ngayon, paano ginagamot? Paano ginagamot ang diabetes? Una po, syempre kung tayo ay may diabetes na diagnose, importante po na minomonitor natin yung sugar. Paano minomonitor? Ayan. Pero syempre kapag nagmamonitor ng sugar, dapat po, before nyo tusukin, yung daliri, hugasan nyo po muna, bubuksan yung glucometer, ipapasok yung strip, at saka po tayo tutusok at pipisilin at palalabasin yung dugo at yun po yung ilalagay natin doon sa strip. Nang sa gayon po, ma-detect yung talagang tumataas yung sugar natin or hindi. Ang message again, kapag may diabetes na or kung may kakilala kayong may diabetes, dapat regular pong chine-check din po yung dugo, yung blood sugar. Okay? Bukod po dyan, kailangan po kumain ng masustansyang pagkain. Ano po yung masustansyang pagkain kaya? Gulay, prutas, gulay, at prutas. Parang nahirapan kayo dun sa tanong ko na yun, ha? So, yung ating pong pinggang Pinoy, narinig nyo na po ba yon? Ayan o, may mga pinggang Pinoy dyan. May pinggang Pinoy, nakakalat ang pinggang Pinoy. Yung pinggang Pinoy po is dapat, yan yung kakainin natin. Tamang pagkain at the right amount. Tama po dapat yung amount. So yung amount po na yan, kung meron kayong plato, sabihin natin plato po yan. Hahatiin nyo siya sa 3. Ganyan. So, pag kumuha po kayo ng plato, siguraduhin nyo po na nakababa pag naghati kayo ng 3. Kasi pag tinaas nyo po yan, baka asipin, nag-e-x-ray kayo. Kasi gaganon kayo dun sa plato, di ba? Meron bang ganon dito? Yung santigwar. Meron bang ganon dito? Sa amin kasi meron eh. Yung ginaganon yung plato, tapos nilalagyan ng ganon. Hinahati yung plato sa 4. Yan, 3 lang po yung hati muna. 3. 1/3, 1/3, 1/3. Yung isang 1/3 sa taas, hatiin nyo pa siya sa gitna.
At yung resulta po niyan, magiging 4, di ba? 1/3, 1/3. Yung isang 1/3 sa taas, hinati ko pa sa gitna. Yan na po yung go, 1, yung nasa taas. Meron din po dapat prutas, meron po dapat pagkain go, at syempre, meron din dapat grow or glow foods. So yan po dapat. Gano'ng kadami dapat yung rice? Dapat 1/3 lang pala ng plato mo. Pero wag po nyo akong sasabihan na yung plato nyo ganito kalaki, ha? Hindi po bilao ang pinag-uusapan po natin dito. Plato lamang po, ha? 1/3 lang po nung plato. Okay? Trivia! Naku, may mga nakita ko nito dito. Merong mga milk tea. Pabili po ako ng milk tea. Ang tawag sa iyo is boba. At meron pa tayong mga soft drinks. Uy, walang soft drinks na nakaserve. Soft drinks, sino mahilig? At syempre meron tayo dyan. Totoo po ba na ang pag-inom ng sweetened po natin ng mga pagkain ay nagkukos ng diabetes? Yes. So kakain pa ba tayo? Iinom pa ba tayo niyan? Wow, no doubt. Tingnan natin. Tingnan natin. Okay, pero sinasabi po dito na kapag umiinom pa po tayo niyan, kumakain pa po tayo niyan, mas tumataas na po yung tsansa na magkaroon tayo ng diabetes. Okay? So, may pagkakaiba po kasi sa natural na source ng ating mga pangpatamis compared sa added sugar. Yung kanina po, added sugar po yon. Ibig sabihin, dinadagdagan talaga natin ang asukal para tumamis po siya. Ang gusto po natin is the natural sugars. So, saan to manggagaling? Maari po itong makuha natin sa mga fruits, etc. Okay? At syempre, totoo po ba na bawal ang pagkain ng prutas sa mga may diabetes? Okay, sinasabi po natin dito na hindi po bawal ang pagkain ng prutas, pero syempre, kailangan po, meron din po munang limit. Again, dapat masunod pa rin po natin yung tamang serving size. Kasi gusto po natin, balance pa rin yung diet. Yung iba kasi naririnig ko, hindi na po ako doon kumakain ng prutas. Parang, bakit po? Kasi may diabetes daw siya. Pero actually, pwede pa naman pong kumain ng prutas at the right amount lang. Okay? So, ayan, yung ating mga pwedeng kainin. Ano yan? Apples, batag, mangga, takwan, atis, lansones. Pwede po natin yung mga kainin. At yan po yung amount. Bawal po ito. Ako hindi ko po yan kilala. Kilala niyo po yung mga nasa picture? Yes! Parang mas malakas ata yung yes niyo. Mas malakas. Yan po yung mga bawal. Yan po yung dapat hindi natin friends. Ay, sabi yung mga KJ naman niya ni Doc. Pero yan po talaga yung mga bawal. Ayaw po natin ng matataba, madami pong trans fat, ayaw po natin ng mga oily, fatty food. Otherwise, say hi to diabetes. Ganon tayo dyan. Also, we are recommending to check the label. Kung meron po kayong bibilhin ng mga pagkain, yung mga pack, wrappers, meron po yan dyan nutritional facts, kailangan po natin yan chine-check. Maaring sobrang taas ng sugar, sobrang taas ng alat, mataas ang kolesterol, at lumayo na po tayo kapag nakakita po tayo ng matataas na kolesterol. Yung sugar, or yung salt, yung asin, hindi rin po pwedeng sobrang taas ng asin. Ilan po dapat yung asin? 1 teaspoon lamang sa buong araw. Kaya? Pagtimpla mo pa lang ng kusido, 1 buong kutsa, gano'n yung tapo ng asin. Pero dapat po, kontrolado din natin ang ating mga asin. Regular na ehersisyo.
Kanina nag-Zumba. Dapat po, yung exercise natin ay 2.5 hours in a week. Kaya po, Zumba 2.5 hours? Kaya? Pwede naman 30 minutes in a day. 30 minutes pero 5 araw. Pwede naman pong 1 hour pero 3 araw. Basta dapat, pag tinotal mo po yan, dapat po tayo ay naka-accumulate ng 2.5 hours. Sige, magdi-trivia ulit ako. Trivia! Bakit kailangan ng exercise? Bukod dyan. Una sa lahat, nagpapasaya ang exercise. Pangalawa sa lahat, sino po dito ang may kakilalang nag-ulyanin? Nag-ulyanin. Yung nakalimot, hindi na matandaan yung mga utang. Meron? Meron. Meron po, kapag tumatanda na rin po tayo, may chance po na nakakalimutan na rin po natin yung mga pangalan ng mga kakilala natin, dati, pangalan ng anak natin, pangalan ng mga kumare mo. Kumbaga, nagkakaroon ka, guulyanin ka na, nagkaka-Alzheimer's, etc. Base sa pag-aaral po na nilabas recently, kinompare yung mga tao po na hindi nag-exercise, yung size po ng kanilang brain, lumiliit kapag tumatanda na, nagsishrink. Yun po yung nakikitang isang dahilan bakit po lumalabas ang sintomas na yon. Pero po, yung mga taong lagi na-establish nila na nag-exercise sila lagi, ang tendency ng brain, kung ganito yung normal, pag tumanda, gumaganito, yung nag-exercise from the normal, mas lumalaki yung brain. Kaya nung lumiit po siya, nung tumanda, hindi po siya kasing liit nung mga hindi nag-exercise. Ibig sabihin, may benepisyo ang ating pag-exercise din sa pangmatagalan. Kasi, pag edad mo ng 70, 90, tanda mo pa yung nangutang sa'yo nung 30 anyos ka pa lang. Gusto nyo yun matandaan? Gusto nyo? O, edi mag-exercise kayo. Ano yung exercise? 2.5 hours in a week. O, pero kung gusto nyo kalimutan si X, ibang usapan yun. Ibang usapan yon. So ngayon po, well-hydrated dapat, kailangan ma-maintain yung ating pong BMI, Body Mass Index, at ang gusto po natin na BMI ay 18.5 to 23. Kulitin nyo po yung mga health workers natin mag-compute, kaya daw po nilang mag-compute, kahit tulog po sila dahil sa PhilPen. Kasi po yung PhilPen, lahat pinakomputan ng BMI. So kahit daw tulog po sila, memorize nila kung paano mag-compute ng BMI. Okay? So bukod po dyan, again, 2.5 hours of exercise in a week. Kapag nag-exercise po, dapat kumakabog yung dibdib ng konti, ha? Kasi lagi po kaming nagtatalo niya ng nanay ko. Sabi na nanay ko, naglalaban na ako, naglilinis na ako sa bahay, nagpapawis na ako, hindi pa ba yun exercise? Sabi ko, kumakabog po ba yung dibdib mo? Kumataas ba yung heart rate mo? Kung hindi, naku, mukhang kulang yun. Dapat, kumakabog ng konti, tumataas konti yung heart rate mo para masabing nag-exercise kayo. Okay? So, bukod po dyan, dapat hydrated tayo. Dapat tama yung tubig sa ating pong katawan. The reason is, dahil tumataas nga yung sugar, maaring mas lumapot yung dugo, at syempre, yung ibang processes po natin, kaya kailangan po talagang well-hydrated. Sabi niyo, dadagdag ko po, sir. Kapag daw po tayo ay may diabetes, nakukulang yung libido or yung ating pong drive sa ating sex. Okay, so, isa rin po yun sa epekto po niyan. And of course, quit smoking. Kapag po tayo ay nagsusmoke, marami po siyang epekto sa katawan. Nagpapataas ng BP, nagkukos ng damage, na later on baka mag-cause pa siya ng mga mas nakakatakot na simptomas, tulad po ng stroke. And of course, syempre yung mga gamot, ililive na natin yan sa next,
Pero maraming komplikasyon ang diabetes. Kasabay na po dyan yung panlalabo ng mata, yung parang tumutusok-tusok, nagkakaroon po ng problema sa kidney, and of course, yung ating possibility na magkaroon ng stroke, heart attack, etc. Magkakamag-anak na po ang mga sakit na yan. Okay. Tanong, nakakahawa po ba ang diabetes? Hindi, pero ito po ay namamana. Okay? So, dito po tatapusin yung aking lecture. Sana po ay may natutunan po tayo tungkol po sa kung ano man po ang diabetes, lalo na po kung paano natin siya maiiwasan. Pero mamaya po sa susunod po na mga magli-lecture, mas palalalimin pa po natin yung asapin tungkol sa diabetes. Di masalang! May diabetes ka na ba? Wala! So sana po panatilihin po natin na wala po tayong diabetes at maraming salamat po sa inyong pakikinig para po ito sa Healthy Pilipinas. Salamat! Thank you very much, Dr. Monre Isaiah Mancilla. So at this point, gusto niyo bang maglaro? Gusto niyo bang maglaro? Yes! At meron po tayong prizes para dyan. So, for this game, namili na po kami para mabilis po tayo. Namili po kami ng mga players for the game. Mas Bateños, healthy na ba kayo? Healthy na, yes. So, yung matatawag po namin, punta po kayo dito sa unahan. Ma'am Luz Abelia, Ma'am Marino, Bakusumo, Bakosmo, sorry. Dito na po sa unahan. Ma'am Lina Bulan, Ma'am Dayan Afable, Ma'am Teresa De Jesus. Dito po kayo sa left side. Dito naman po sa right side, si Ma'am Marivic Guevara. Si Ma'am Andrea Amor T. Si Sir Herman de la Peña. Si Ma'am Nit Ortega, sorry. Si Ma'am Maricar Abelinde. Ayan. Sige po. So dito po sa side na to si Ma'am Marivic present. Diyan ka na ma'am. Si Ma'am Andrea. Dito ka po ma'am. Sunod kay Ma'am Marivic si Sir Herman de la Peña. Dito po sir. Si Ma'am Nit. Saan si Ma'am Nit Ortega? Dito po pang-apat si Ma'am Maricar. Ma'am Maricar, nasaan ka po? Ayan. Sino po yung tinatawag dito? Doon po kayo sa kabila. Ayan. Sino pang hindi natawag? Sa kabila po kayo. Kabila. Sa kabila, si Ma'am Luz. Ma'am Luz. Sunod sa iyo si Ma'am Marilu. Yan. Sunod si Ma'am Lina. Ma'am Lina. Si Ma'am Dayan. Tapos si Ma'am Teresa. Okay na? Okay na. Game na? Ayan. So yung unang apat po, nakaharap po kayo dito. Harap po kayo doon. Yung last player, harap po doon. Yung last player, harap po kayo doon. Last player, harap po sa screen. Okay, game na? Game na? Ready na? Okay. So, ang gagawin po natin, si last player, next po, i-decode niya po ito. Ayan. So, bawat blank po, merong number sa baba. Yung number po may kaakibat na letter. Huwag po kayong titingin, yung first 4 players, huwag po kayong titingin. Each blank po, merong number sa baba, and each number ay may corresponding letter. Ang gagawin lang po nung last player, i-match niya o ilalagay niya yung corresponding letter doon sa number. So for example, may nakalagay number 1. So that corresponds to letter A. Ayan. And then, after pong ma-decode, i-check po ng ating mga checker, ushers, kung tama po yung sagot nila. Kapag tama, i-act out na po nila ito. So merong words and merong action
And dapat, ma-relay po yun ng tama hanggang sa pinaka-first na player. And yung first player or team na makapagbibigay ng tamang words and action para dito sa na-decode na message ang mananalo po ng ating prize. So, game na po ba? Game na? So, paunahan po ito, wala pong time. So, first na makakapagbigay ng tamang words and action po. So, let the game begin! Ayan, mayroon pong strategy dito. Okay, okay. Ayan, mabilis, mabilis. Ayan, mabilis itong group na to. Puntahan natin dito sa kabila. Ayan, humahabol. Humahabol po sila. Ayan. Sige, kaya niyo po yan, ma'am. Ayan, mukhang nahihirapan sila. Mahaba yata yung mensaheng gusto nating iparating. Sige, dito naman tayo sa kabila. Malapit na ba? Ayan. Ayan, medyo malapit-lapit na si ma'am. Nasa pang-apat na line na si ma'am. Sige po, kaya po natin yan. Ma-decode ang message para sa game na ito. Yung mga nasa upuan, pwede nyo rin pong itry na i-decode po itong message na nasa screen natin habang nag-aantay po tayo sa ating mga players. Ayan, malapit na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nagpapass na message na sila. Habol po tayo, ma'am. Hindi po namin kayo pinipressure pero nagpapass na message na po sila sa kabila. Sige po, kaya po natin yan. Okay. Ayan. May action po yan na hindi lang po natin sasabihin, may corresponding action po siya. Ayan. Sige, pass the message na po. Nasa pangatlo na po silang player. Sinisigurado po nila kung tama yung nakuha nilang message. Ayan, pang-apat na player.
ba nila? Nakuha ba? Hindi. Okay, group 1. Diabetes, pahalagahan, pigil, ay! Ano ba? Diabetes, pahalagahan, pigilan, pahalagahan, tamang nutrisyon, alagaan. Isa pa po. Last try po, last try. Diabetes, pigilan, pahalagahan. Okay, sorry. Mali po yung message na nakuha nila. So dito po tayo sa kabila. May chance po kayong manalo. May chance po kayong manalo. Diabetes ay pigilan, tamang nutrisyon ay pahalagahan. Okay, wow, may nakakuha na po. May nakakuha na po ng tamang sagot. So group number 2, pero lahat po kayo mayroong prizes po, okay? So thank you po sa ating mga participants sa pag-participate sa game na to. Doon na lang po sa site, i-claim yung prizes po. There you have it, ladies and gentlemen, the games. So, nag-enjoy pa ang lahat. Parang napaka-competitive ng ating dalawang grupo. Once again, yung na-decode nila ay diabetes ay pigilan, tamang nutrisyon ay pahalagahan. And ang sakit nung, I will just go back to the Ang to the hirap talk. naman ng pag-game ni Sir Steve. Yes. Pang-college! Pang-college. Pati nga kami doon sa, sa DepEd sectors, doon sa table na yun ng DepEd. Oh, Ano tinatawag mo yan? Ano ba talaga yan? Anyway, so good job po sa mga naglahok sa Congratulations. ating Yes. games. At mabalik lang po tayong Miss Max doon sa talk. Sino ba yung guilty doon? Ang sakit kasing magsalita ni Doc. Lahat tinamaan. Natamaan ko ba, sir? Lalong-lalo na yung Bicol Express. Andun lahat. Yung maalat. Yung mataba. Mapapakanin ka talaga sa sobrang anghang. So, dapat Pero, itatak sa isip na kailangan natin kumain ng masustansya tulad ng gulay, Of course. prutas, lechon. yes. Ay! Pwede, Doc. Kasali daw Lahat ako. yung ilagay sa Bicol Express. Gulay, yung ampalayan, doon na, pero Bicol Express, andun yung taba, andun yung hipo, alamang. Pwede ba yan, Doc? Ay, hindi rin daw. Ayaw pumayag ni Doc. Thank you very much, Doc Monray, for sharing your knowledge. So, let's move to our next speaker. Yes, and at this moment in time, we will hear an inspirational message from our Honorable Governor Antonio Tico. But in behalf of our beloved Governor, we have the Provincial Information Officer of the Province of Masbate, Mr. Noel Logroño. Thank you so much to our MCs. I really requested management if I could give just a short message on behalf of our provincial governor, Governor Antonio Tico, because I asked already permission that we will be leaving before lunch because we also have a very equally important activity at exactly 1 o'clock in the afternoon at the provincial capitol ground. So this is it.
to the Regional Director of the Department of Health, Region 5, Dr. Ernie Vera. Of course, our former student, when I was still at the Department of Education, our very own Mayor John Michael Naga. I fondly called him Macnac. Of course, the representative of the Sangguniang Panlalawigan, our Sangguniang Panlalawigan Secretary, my friend, my best friend and classmate, Salvacion Meriolis Tumlod, DOH personnel from the regional office, Provincial Health Office personnel, our speakers, Dr. Monray Isaiah, Mancilia, and Dr. Victoria Binamili, our LGU Di Mazalang, the different rural health units, other representatives from the different agencies. Good morning. First and foremost, I'd like to say that our provincial governor is not around in this very, very commendable activity initiated by the Department of Health, Region 5, in partnership with the Provincial Health Office of the Province of Masbate. Ito ay isang napakahalagang gawain, inisyatibo ng Department of Health. Halos siguro karamihan sa atin dito ay may marami o iilang sintomas. Parang kulang pa nga, Doc, yung mga sintomas. Ako, sa tingin ko kanina, parang may sintomas din ako ng diabetes. Nakita ko, ang kulang doon, may sintomas ako. Sabi ko, nakalista ko dito. Matangkad, medyo gwapo. Ano pa to? Ihi ng ihi kapag nakakakita ng magandang babae. Yun, mga karagdagang simptomas sa pagkakaroon ng diabetes. Di po ba? Anyway, I'd like to believe that this activity, the initiative of the Department of Health, is one of the major parts of the vision of the Department of Health. And this is now their mission, no? Extending 100% health services to the people, especially to the people of Masbate. So palakpakan natin ang Department of Health. Mga kaibigan, naalala ko ang isang author, which I forgot also the name. Sabi niya, good health and good sense are two best or are two life's greatest blessing. And fit, healthy body and healthy mind is also or are also best statements. Naniniwala po ba kayo dyan? Di ba? Kapag healthy mind, healthy body, ito ay mga, sabi nga, blessings from God. No? Sabi nga natin lagi, yung palasak na sinasabi natin na health is wealth. No? Very common, palasak na kasabihan na health is wealth. That is why being healthy should really be part of our overall lifestyle, di ba? Because this will prevent, I think this will prevent also chronic diseases and long-term illnesses. Katulad nitong pinag-uusapan natin dito na napakaganda na umpisa na ni Dr. Manray at ipagpapatuloy pa ni Dr. Binimili. Isang napakaganda. So sabihin natin na dapat ito na ay dapat maging bahagi na ng ating pangkalahatang uri ng buhay. The overall lifestyle of a person. Kailangan bahagi na ito ng ating buhay ang pagkakaroon ng good health. So let us maintain, sabi kanina ni Doc, we maintain that good lifestyle, no? And how is that? All the things that we do, lalong-lalo na para sa ating katawan. Let us learn to love eating as long as
it would not compromise our health. Di po ba? So yan, napakasarap kumain. Lahat ng mga sinasabi ni Doc kanina sa ako, naku, patay na. Nag-uusap kami ni Ma'am Bantiling, wala talaga. Yung mga milk tea, yun ang mahihilig ngayon ng mga bata, di po ba? Anyway, sabi ko kanina, this is just a short message. What is important that without also the presence of the governor, but we are also here to represent the governor and the provincial government, especially the office of the provincial office, no, our office as the provincial information officer, all these things, because I'd like to inform everyone also, because this is joined by the different local government units that by October, most probably, we will be releasing our first provincial publication, and we call that provincial updates. Like we've started our provincial broadcast, we also give us a title, Provincial Broadcast. We already started our provincial broadcast through or via FB and YouTube, and hopefully by this October, we will be having also teleradyo sa DYME. And definitely, this activity will be published in our provincial publication. So I'd like also to take this opportunity inviting all the local government units to provide us your updates, your accomplishments, your activities in all local government units, because we want this to be published in our provincial publication and be announced in our provincial broadcast, because this is one of our functions sa Provincial Information Office. The Provincial Information Office is the repository of all the accurate information so that the people would know what the provincial government, what the local government unit in all municipalities are doing. So napakaganda, di po ba? Updates lang, wala itong politika. So anuman ang inyong mga kaganapan, anong inyong mga ginagawa, anong mga nangyayaring napakaganda sa inyong local government units, ipadala po yan. Meron po kaming FB page, PIO Masbate. You can send in your updates sa ating FB page. So mga kaibigan, again, on behalf of our provincial leaders in the province of Masbate, we have Honorable Governor Antonio T. Co. and Honorable Vice Governor Dr. Elisa T. Co. Again, our congratulations to the Department of Health for this very, very commendable activity. Once again, thank you so much. God bless everyone. Thank you very much, Mr. Noel Logroño, the Provincial Information Officer of the Province of Masbate. So it is an honor for us from the Department of Health, Bicol Center for Health Development, to partner with the provincial government of Masbate in this campaign. So to showcase our thanks for partnering with us, may we request po ulit Mr. Noel Logroño to join us here on stage together with the representatives from the DOH Bicol CHT, Dr. Monray Mancilia, the Provincial DOH Office of Masbate, Ma'am Lani Kahilig, and of course, Mayor Michael Naga to present this plaque of appreciation to the provincial government of Masbate. Thank you very much again, Mr. Logroño. Thank you so much again, Department of Health. Nakalimutan ko kanina sabihin, I feel very nostalgic now sa Dimasalang.
before, I am often invited by the family of Mayor Makmak to host all events haros dito sa Dimasalang. Thank you, Mayor Makmak. Thank you. Thank you, sir. All right. So, of course, another partner of the DOH Bicol CHD in this campaign is LGU Dimasalang. So, let us hear another message, of course. Of course, ladies and gentlemen, our Honorable Mayor of the Municipality of Dimasalang, Attorney Michael Dev Naga. To our Provincial Governor, Governor Antonio Tico, to our Vice Governor, Vice Governor Elisa Olga Co, which is also from the medical practice, Dr. Elisa Olga Tico, and of course to our 3rd District Congressman or Representative, the Honorable Wilton Tonton Co. Sa aton po mga bisita na adi po yan na, hatagan po naton sa masigabong palakpakan ang aton po bisita hali sa Region 5 DOH si Dr. Monray Isaiah Mansilla. Amo man po ang aton po DMO Development Management Officer po, no? Adi man po ang aton representative again po si Dr. Maria Victoria Benelli. Asan po si Doktora? Doktora, siyempre po, ang akong po idolo pag-abot sa public speaking. Ang aton po representative of the governor, palakpakan ta po, ang aton po provincial information officer, Mr. Noel Logroño. Sir, dirita na ikaw pa tindugon, kay kilala ka naman sa tanan. Ang aton po representatives ng SP on Health, ang aton po Sanggunian Panlalawigan Secretary, ang akon po tiyaon, ang pinalangga ko po na si Mama Basyon Tumlod, palakpakan ta po. Ang aton po GSO sa DPWH for the 3rd District Engineering Office, palakpakan ta po si Mr. Alan T. Siyempre po, no, ang pinakamaganda po sa Dimasalang, pangduwa po sa akon asawa na si SB Ina Cabrera Naga, palakpakan ta po si Ma'am Sheba Cabrera, ang aton po Municipal Administrator. Adi man po ang aton full force na head of offices ang aton po local government units ang Dimasalang, palakpakan ta po sinda. Ang aton po PSDS si Ma'am Gina Villester sa Dimasalang District. Kaupod na po ang aton po mga DepEd nurses. Ang aton po representative hasi sa PhilHealth si Ma'am Roda Amoro. Adi man po ang aton Municipal Federation of Senior Citizen si Sir Alberto Arreglado. Adi man po ang aton po Oscar Head na si Mr. Manuel Arma, palakpakan ta po, kaupod po ang aton po mga senior citizens. Ang aton po Chief of Police sang Police MPS Dimasalang, palakpakan ta po si Police Major Cesar Pancho Avila, Chief. Adi man po ang aton po head sang BFP Dimasalang, palakpakan ta po si SFO3 Jesse Sese. Kag siyempre po sa tanan po ng mga national agencies po na adi yan na, no? Kag diri ko man po makalimutan na naton po mga bisita hali po sa iba ng munisipyo. Palakpakan ta po ang aton po mga municipal health officers hali po sa iba-iba na munisipyo. Usad-usadon ko po sinda. Hali po sa Mobo si Doktora Hinyoso. Tama po ba? Sorry po, no? Hali po sa LGU Placer si Doktora Cheryl Avenido. Hali po sa PUB Corpus si Doktora Balingasa. Ang engineer po namon didi Balingasa man. Mag-asawa kaya inisinda? Hali po sa LGU Palanas, ang MHO po, Doktora Aimee De Lavin. Hali po sa Municipality of Milagros, Doktora Kalusing. Tama po ba? Hali po sa LGU Mandaon, Doktora Estepona. Hali po, kaharayo po sini, palakpakan po natin. Hali po sa MHO San Monreal, si Doktora Nuevo.
Ini po mga harayo na gayo din eh. Hali po sa LGU San Jacinto, si Dr. An aton po representative, si Ma'am Abigail Capillan, registered nurse. Hali po sa Kawayan, registered nurse Jonah Rivera. Kaganhali po sa MHO Baleno, si Dr. Ramirez. Kag siyempre po, palakpakan taman po ang aton po mga representative hali po sa Provincial Health Office. Palakpakan ta po sinda kag sa CHO representative po. Diri ko man po makalimutan na naton po mga punong barangay na adi po yan na. Palakpakan po naton. Punong barangay Badajos ng TR Yangko. Punong barangay Bulan sa barangay Buracan. Punong barangay Altondag sa barangay Balantay. Punong barangay Ramon Masuangas sa barangay Cabrera. Punong barangay Carlito Bersero sa barangay Mambog. Kag an aton po kapitan sa aton po barangay poblasyon si Honorable Alvin Albao. Palakpakan po natin sinda. Sa aton po mga barangay officials, BHWs and BNS, maayo po naaga sa aton na tanan. Wala pa ka mo mag-snacks, no? Wagang kaluya. Usad pa daw po. Maayo po, naaga di masalang! Kalipay lang po, no? Pag masadya kita. Kaya lang po, ang aton ginairistoryahan niya na, bagandiri po masadya. Amaki mo, diabetes po ang atong ginairistoryahan. Pero, nagatuod po ako, na ginasabi po sang tanan, no? That enable for us to combat something or to fight something. Kailangan po anay naton maaraman kung ano ang aton ginalabanan. Kaya I am very thankful po sa aton po Department of Health, kanda Ma'am Lani, kanda doktor and doktora to explain po kung ano po ba ang diabetes. Kung di pa po sa Masbate, diabetes. No? Sabi po ninda, we don't need magic daw po enable for us to change something. We only need to know ourselves. No? Kanina po, naalo ako kay diabetes na atong ginairistoryahan, sige ko pong cook. Sige ko pong cook. Pero sabi man ni doktor kanina, Dr. Monray, na pag 45 pa man. Pag 45 pa man, di ba, Dok? 36 pa lang po ako yan na. Kaya pait pa ano isang cook, sa kaya. Dirigad po, joke lang. I was asking Ma'am Lani po, no, na kung ang diabetes po ba is genetic po ba siya or acquired? So, base po kanina sa explanation po ni Doc Monray, duwa po na types, no? Pwede ka magkaigwan acquired, hali sa imo ginikanan, or pwede po na, directly acquired. Acquired is sa imo, no? Or genetics na hali po sa imo ginikanan. Ang akon po parents, parehas sinda may diabetes. Pero sabi po, ambot po kumatuod or chismis lang po, no? Na pag ang imo daw po amaan may diabetes, usually nakakadto daw sa babae na anak. Kaya sabi ko, okay, si daddy ang may diabetes. Basi safe man ako. Pero, matahong po, naging kandak natin ang PhilPen, no? Kay nano, aton po na trace kung nano na po ba ang kamutangan sa aton po pumuluyo. And we are very lucky po sa Dimasalang, pasensya na po kamo mga bisita namon, no? Na ang Dimasalang po ang nag-number 1 sa PhilPen, sa Intero Probinsya San Masbate. Kaya congratulations po sa aton RHU, sa aton po mga BNS and BHW, na grabe po ang kapoy niyo. Miski masugatan na lang niyo sa kamino, BP anay, sukul anay, timbang anay. Kaya nagabunga po ang aton po pagtrabaho, ang aton po pagkapoy. No? Kag diri lamang po, no? Number 1 kita sa province of Masbate, kag sa Intero Bicol region po, number 4 po ang Dimasalang. Sayang po, wala kita mag number 1. Pero pabahila po kay, sa Chikiting Ligtas, number 1 man ang Dimasalang. Kaya palakpakan niyo po po na niyo sa diri. Po?
Pasensya na po kamo, kay dili po sa dimasalang, pag nagasurmaton ako, pero may po gayod nagauran. Kaya medyo blessing po siguro ini, no? Blessing po. May nadumduman lang po ako sa akon po, an amon po former Vice Mayor, no? Na si Honorable Antero Z. Albao Sr. Ako po si konsihal pa lang, and siya po ang among Vice Mayor during that time. Nagaparahunga ako sa iya na, Vice, ngano kay kauro active mo gyapon? 86 years old ka na. Ngano imo sikreto? Sabi niya, Nunoy, simple man lang ang sikreto sa buhay. Sabi ko, ano man po? Sex. Sex daw po. Nagatuod po ka muna sex? Iano ko po ha, himay-himayon ko. Sabi ko, Tatatiroy, nano man inang kay sex man, oy? Karaluman sina. Sabi niya, matuod. S. Sleep well. Magturo kitang atab. Kaya para makahupahuway po ang atong lawas. Hindi po, diri ko inihimo-himo ha. Matuod po naging sabi ni Tatatiroy. Tira ulang po sa iya kalag. E. Exercise. Pinakalas po, eat well. Eat well, kag exercise. Kung namati po kamo kanina sa ginsabi ni Dr. Monray, ginasummarize na po ini sa sex na ginhunga po kanina ni Sir Long Logronio. Talaga pong nakapababa sa sex sa diabetes. Kaya makimo maturog ka sa atab, magkaon ka sa tama, kag mag-exercise ka. Ini po na mga bagay, kadali lang po naton sabihon, pero bagang kalisod-lisod, himuon. So now we are conducting this event, this activity, enable for us to be encouraged na himuon po ang mga simple na bagay. Kung kita ngani po, nakababad na kita sa Facebook sa 2 hours. Kung sa TikTok po gani, halaban-laban na panahon na natong ginadulot. Nanuman po kaya kung mag-exercise kita sa 30 minutos kada adlaw para makuha po natin ang 2 hours and 30 minutes po na kinahanglan sang atong lawas. Ako po, katibay ko lang magsurmatong kadako man yani san-san ko. Pero sabi po ninda sa metabolism daw po ina, diri man po ako maartista na kailangan macho kaayo. Mukha lang pong artista, no? Joke lang ito. Pero kanina po, nagapamati ako, sabi ko, medyo sad ako na pag tinangkas ang diabetes, mababawasan po ang atong sweetness. Kay sugar po baga ang diabetes, pero these are the sugars po na diri nakakaon sang atong cells. Kay wala po kitang susi, wala ni insulin. Kaya nga ni po, sabi ko kan Mamlan, aram mo Mamlan, pag nagka-diabetes kagad medyo magastos. Kaya sige mo lang pasak sang insulin everyday. Tapos, pag nagkaigo ng komplikasyon po, no? Nagkaigo na po sang komplikasyon, damay-damay na po ang tanan, which is pinakauna po natatamaan isang kidney, if I am right po, no? Dili man po ako nasa medical field, pero Doc, tama, no? Kidney po ang una natatamaan. Kaya gani po, siguro sa atin po, dili sa Dimasalang, and to all other municipalities po, no? Let's try to educate our people. Kaya minsan po, iba ang pagkaintindi ninda sini po ng mga sakit na dapat po maaraman naton kung nano ang dapat naton himuon para po ini maiwasan or bumaba. Yan na po na naka-attend ako sini na seminar, I pledge myself, no? I commit myself. Mabawas na po ako sa Coke. Ma-Pepsi naman ako. Joke lang yan po. Mabawas na po kita sa soft drinks, no? Pero ano mo, Doc, inaisip ko kanina, there are natural sugars like honey, di ba? Bakit kaya hindi maimbento na gawing honey na lang ang ilagay na sweetener sa mga soft drinks, sa mga milk tea and all, so that it would all be healthy, no? So, diri po porket ginabawasan naton ang ang aton po sugar sa lawas, is ibig sabihin, magiging cold naman kita sa aton mga kaupod sa buhay. Pag imbawasan po naton ang sugar naton sa aton lawas,
ibig po sinasabihon na mas ginapalangga naton ang aton kaupod because we wanted to live longer. Because as we all say, health is life. Ang kalusugan po naton is buhay. Diri po naton ini siya na-appreciate sa yana kay wala pa sa nangyayari. Pero once na may nangyari na po, saka lang po naton siya ma-appreciate. Kaya po ako kamutanan, gina-encourage ko po na untani, pahalagahan po naton ang aton kalusugan. Kaya naman po, dili sa munisipyo sang Dimasalang, aram nyo man po tanan, na pag-abot po sa health, diri lang po kami 100% nagasuporta, kundi ginahimo po namon ini na 101%. Kaya po, ang achievements po sang local government unit, tuna po sa aton pag-administrar, pag-abot po sa health, damo-damo na. First time po sa probinsya San Masbate na makakuha sang Green Achievers Award na ginahatag sang Region 5, which is the excellent na po ina, excellent in health service. First time in the province of Masbate na Dimasalang po ang nakakuha. Maybe that is the proof po that we are giving the people that in terms of health services, ang amon po frontline services po sa RHU, permi po sinda una sa amon po listahan. Miski po sa amon po budgetary requirements sa munisipyo sang Dimasalang, ang amon po RHU is dako po ang pondo ninda permi. Kaya naman po, sira po, paagi po sini ng mga aktibidades, no? Maging healthy po ang aton po munisipyo, ang aton po probinsya, because a healthy municipality, a healthy barangay is a healthy municipality, and a healthy municipality is a healthy province. Pag nakuha po naton ina na healthy po ang tanan diri sa aton, mas magiging masigla po, mas damo po sa makaradi, kag mas magiging maayo po ang aton po komunidad. Ang province of Masbate po sa leadership po ni Governor Antonio Tico kag ni Vice Governor Dr. Elisa Olga Co, na-combat na po naton ang COVID-19 pandemic, i-combat naman po naton yan na ang diabetes. Aram ko po na diri na naton ini matatangkas kay parehas mo gani once na nagkaigwa ka na sini, igwa ka na gayod. Pero ang pwede po naton mahimo is bawasan kag diri na po siya lumala. Kaya nga ni po, buligan po naton ang kada usad. Buligan po naton ang aton sa diri. Because ang una po na mamalasakit sa aton dapat is kita po ang antaglawas. Kay miskinano pa po ang programa sang gobyerno. Kung kita ng mga taglawas harabo man, wala po gyapon mahihimuan ng gobyerno. Kaya dapat po, una, palanggaon ta po ang atong sa diri, para po pag may mga bulig po sa gobyerno, mas madali na po natin inimabaton. Kay, for example po, no, may flu vaccine. Para po, libre po. Para po magpa-flu vaccine. Anoon man po sa local government unit, anoon man po sa RHU. Kaya kita po mismo dapat sa aton po mga sadiri, kita po ang magmalasakit. Ano po? So, aram ko po na excited pa po kamo sa mga partes ng programa, yan na adlaw. Kag diri ko po ani po malimtan bago po ako magtapos na magpasalamat po otro sa aton po mga bisita hali po sa iba-iba na munisipyo sa probinsya San Masbate. Welcome to Dimasalang po. I hope po you have a pleasant stay po didi sa amon po munisipyo. So with that po, diri ko na po pagkatason pa kay hamubok man lang po gayud ako. Kaya nga ni po pag naga-meeting kami sinin sa Municipal Health Board, permi po na istoryahan ang stunting. Sabi ko, Ma'am Lani, nagaparareklamo ka sa stunting, ikaw man nga ni, stunted man, parehas kita na duwa. So, ayun na pagparareklamo, Ma'am. Pero we will try to combat it po, no? So, anamon po municipal population officer, stunted man. So, anakon po mga head of offices, maganda mo man yung stunted. Sabi po ninda, okay la gamay, basta damon utok. Tama po? Eh, kaysa po basketball player, utak bola man. Joke lang po. Joke lang po. So, dili ko na po pagkatasan pa, no? Damo-damo po na salamat sa iyo. I-enjoy po naton ini na adlaw. Kag sira po, diri magtapos didi ang pag-aram naton regarding sa diabetes. I hope that when you go home to your barangays and when you go home to your municipalities po, you could spread kung ano po ang aton na araman niya na adlaw.
I would like to thank po ang atong DOH, Department of Health, for organizing this very good activity. And sa tanan po na nagburulig para po maging successful po ini na event, damo po gayod na salamat sa iyo tanan. Aram ko po naging kapuyan ininiyo sa pira ka weeks, no? Kung dili nga ni po weeks, months pa gayod. So with that po, damo po na salamat, kagayaw po niyo pagkalimti. Na kung kita po tanan, magiging maayo lang. Diri po harayo na kita magyabong. That's the reason why we always say in Dimasalang, where the good tribes, kagayaw man po niyo pagkalimti, na basta naga servisyo. Salamat po, pagmaayo po naaga sa atin na tanan. There you have it, ladies and gentlemen, the message from the Municipal Mayor of the Municipality of Dimasalang, Honorable Attorney Michael Dunaga. We would like to request our Honorable Mayor to come up on stage, and as well as Dr. Mansoya, Madam Lani, and Sir Long Laguanyo to present the token of appreciation to our Honorable Mayor, Attorney Dev Dunaga. Once again, thank you very much, Mayor Michael Dunaga, and of course, LGU Dimasalang for partnering with the DOH Bicol CHD in this campaign against diabetes. And we would like to say thanks to our local government unit of the Dimasalang for giving importance to the health of every Dimasalangenyo. A healthy Dimasalang, healthy Masbate, healthy Bicol, healthy Pilipinas. Yes, so before we go on with our next speaker, let us acknowledge the presence of the Masbate Medical Society President, Dr. Clemente Hector Severino Bahar. Palakpakan po natin si Doc. We also have the Municipal Health Officer of Uson, Dr. Maria Patricia Moran. Asan si Doktora? Alright, so we are also graced by the Sangguniang Panlalawigan Secretary, Ms. Salvacion Tumblod, the Municipal Health Officer of Esperanza, Dr. Josel Zape, and the Municipal Health Officer of Katayngan, Dr. Yayan Tamanot. Okay? At this moment in time, we will have our next speaker. Pakinggan natin kung paano natin mapapanatili ang malusog na katawan at iwasan ang mga sakit tulad ng diabetes. Ngayon na tayo ay nasa tinatawag na digital era. Please welcome from the Internal Medicine Department of Masbate Doctors Hospital, Dr. Victoria Birinelli. Palakpakan po natin si Dr. Benamil. Magandang pananghalian po sa inyong lahat. Alam kong gising na gising pa kayo dahil dun sa narinig nyo na magaling na presentation ni Doc Monray at ng ating Mayor Naga ng Dimasalang. So maraming salamat po na ako'y nandito. It is indeed a privilege and an opportunity to share ideas about diabetes. So, maganda po yung nabanggit na study ni Dr. Monray, no? Nasa Bicol, 7 sa 100 na Bicolano ay may diabetes. At may mga kaakibat pa siya mga findings. So, maraming salamat dun sa study na to nila Dr. Monray. At mukhang hindi tayo nahuhuli. Alam nyo ba na ang diabetes
ay isa na ring epidemic. Pero yung epidemic po na word is, kasi ang epidemic po para sa infectious diseases, di ba pa? Sabi nga po, epidemic kasi yung parang presente siya sa bawat marami, no? Kumbaga, karaniwan na siya. Kaya natatag na epidemic ang diabetes mellitus. And alam nyo ba, na idagdag ko lang po, masusi po yung pagdiskusyon ni Dr. Monray. Gusto ko lang madagdag na yung Bicol nga ay hindi nahuhuli dahil ang Pilipinas, ayon sa pag-aaral, last May 2020, meron na tayong kulang-kulang na 4 million cases ng diabetes mellitus. Kaya ito po isang bagay na ito po importanteng bigyan ng pansin dahil po sa kaakibat ng mga komplikasyon ng diabetes mellitus pag hindi po ito na-prevent. Okay? So, mabanggit ko rin pala na ako po ay member ng Masbate Medical Society at ngayon po kasi ay Medicine Week ng Philippine Medical Association. So, maraming salamat sa opportunity na to dahil ang tema po sa Medicine Week ngayon sa PMA ay Pilipinong mamamayan ating alagaan. Kaya salamat sa proyektong ito ng Department of Health na binigyang pansin itong diabetes mellitus dahil nga sinabi nga nung ating speaker na kung alagaan natin ang mamamayan ng ating barangay, magiging malusog siya na municipality, barangay, municipality, bayan, probinsya, region, buong Pilipinas. Magiging malusog ang buong Pilipinas. Okay? So, doon po sa nabanggit ni Doktor, no? Actually, may mga risk factors na nakakausa ng diabetes at gusto ko pong bigyan pansin. Doon po sa, next slide please. Dito po, no? Makikita po natin na sa mga risk factors, meron kasing non-modifiable at modifiable. Doon po sa non-modifiable, syempre po wala tayong magagawa. Age, pagka nag-45 ka na and above, prone ka na. Yung race, syempre, Asyano tayo, yung mga Aprikano, Hispano, talagang prone yan sa diabetes. Gender, sa family history din, no? Kung may nanay, may tatay ka, wala ka nang magagawa. Hindi mo naman pwedeng hindi angkinin ng iyong pamilya dahil may diabetes. So talagang kailangan magkaka-diabetes. Yun po, hindi natin pwedeng i-modify. But there are risk factors which can be modifiable. Ibig sabihin, pwede natin siyang correct. Ano-ano po yun? Yun po, diet, no? Physical inactivity, overweight, or obesity, hypertension, smoking, abnormal lipid metabolism, high plasma glucose. So, ito po mga factors na to ay pwede pong makontrol. So, pupunta po tayo dun sa lifestyle. Ano po ba yung ibig sabihin ng lifestyle? Lifestyle yung kinagawian ng tao na pinag-aaralan po na ang mga tao may kanya-kanyang kinakagawian sa pamumuhay. Okay? So the usual way of life of a person, grupo, or society. Kahit nga po ang pamilya, may lifestyle sila. So, ito palang lifestyle ay pwede pong mabago. Okay? So, ano po yung lifestyle modification? Thank you. May light din ba to? Ano ang light dito? Sagat na. Thank you. So, what is lifestyle modification? It involves altering, no? A long-term habit, typically of eating or physical activity and maintaining the new behavior for months or years. Lifestyle modification can be used to treat a range of diseases, including obesity or diabetes. So, medyo matagal po, pwedeng matagal, pero maganda naman po magiging produkto nito. So, ano daw po yung mga 6 lifestyle factors na sa pinag-aralan, no, ay magkakaroon daw ng long, healthy life.
So, nabanggit yung enough sleep, no? Enough sleep. So, mahalaga palang matulog. Hindi totoo na kung matanda na tayo ay pwede ng konting tulog. So, 6 to 8 hours of sleep pa rin. And then, yung eating a healthy diet, being physically active, maintaining a healthy body weight, not smoking, and limiting alcohol. Okay? So, dyan po sa yan, ang benepisyo po ay, sabi nga, makakatulong po na ma-manage natin na makontrol po ang ating timbang, no? At maiwasan po yung mga komplikasyon at magkaroon po tayo ng more energy. So may doon po sa mga lifestyle na yon, bibigyan din po natin ang nutrisyon, no? Healthy, mindful eating habits. Physical activity, smoking cessation, na-touch lang natin yan, pero mahalaga din po, no? So ano ba yung goals of lifestyle intervention? Yung prevention po ng diabetes mellitus, to achieve and maintain a minimum of 7% weight loss, no? Kung overweight po, at 150 minutes of physical activity per week, similar to brisk walking na nabanggit ni Dr. Monray. So muli, binibigyan din natin ng nutrisyon at exercise sa management of diabetes mellitus. Foods and activity. Ano ba yung mga benepisyo na makukuha natin sa diet at sa exercise? Ibinababa po nito ang ating body weight, no? So, magkakaroon tayo ng goal, and then yung blood sugar din po, pwede niya makontrol, ang blood pressure, yung bad cholesterol na LDL, at yung incidence po ng diabetes mellitus, ay tinataas niya ang high density lipoprotein, yung good cholesterol, at yung insulin sensitivity po. Mas nagiging sensitibo ang insulin, okay? During exercises. So sabi nga po, kung babasihan natin yung salita ng Panginoon, actually, sa Book of Daniel, no? Meron dito nabanggit na, kasi may time noon na si Nebuchadnezzar, may kinuha siyang mga Israelita, gusto niyang i-train, no? Maging mga magigiting na mga sundalo, no? Mga personal sa palasyo. At ang akala niya, magagawa niya ito sa pagpapakain ng maraming mga baboy, karne, ganyan, lahat-lahat. No? Isa dito si Daniel, no? At si Daniel kasi, ayaw niya kasing dumihan yung sarili niya ng mga sobrang pagkain. Kaya ang ginawa niya, nag-abstain sila. Hindi sila kumakain ng mga karne, baboy. Focus lang sila sa vegetables and water. Pero ang nangyari, they looked healthier and better nourished. More than dun sa mga iba na kumain ng king's food and wine, no? Sa 10 araw na yon. And yung mga yon ay naging less healthy and nourished. So sabi nga, sa healthy eating and exercise, cornerstone kasi ang malusog na pagkain sa control ng diabetes. And it has been tried and tested for decades. Complementary to all pharmacologic approaches to diabetes care. So kahit anong gamot ang inumin natin, nangunguna pa rin ang diet control. Ang ating goal is to supply all essential nutrients without sacrificing quality and taste. And it will help in attaining and maintaining BP, weight, blood lipids, and may prevent new onset diabetes, no? Sa mga pre-diabetic. So sa medical nutrition therapy, sa quality, lahat pwedeng kainin, no? And there should be variety of food, araw-araw. Sa quantity naman, syempre may bilang lang po, may bilang. And the best mix of carbohydrate, protein, and fats appear to vary depending on individual circumstances. And regardless of the macronutrient mix, total caloric intake must be appropriate to weight management goals. So pinaplano po yung dietary goals po ng pasyente. And sabi din po, no, yung mga goals po, lalo po sa mga diabetic patient, goal po na mag-promote and support healthful eating patterns, emphasizing a variety of nutrient
dense food in appropriate portion sizes in order to improve overall health and specifically to achieve and maintain body weight goals. To attain individualized glycemic, blood pressure, and lipid goals, and delay or prevent complications of diabetes. Also, it aims to address individual nutrition needs based on personal and cultural preferences. So, kung ang pasyente ay Muslim, siyempre, irespeto natin yung ano niya, tuturuan natin siya kung paano pumili ng pagkain na nutritious pa rin, no? Tapos yung mga health literacy, dapat maibukas natin ang isipan ng mga pasyente kung ano yung tama. And hindi mahalaga yung maraming pagkain, kundi nasa quality, no? And then yung access to healthful foods, willingness and ability to make behavioral changes and barriers to change. Actually, great change po talaga ito, pero kailangan po. And also, we aim to maintain the pleasure of eating by providing non-judgmental messages about food choices. So, pwede pong kumain. Hindi totoo na kung diabetic nga, sinabi nga kanina na bawal ang ganito, bawal ang ano, no? So, mamaya, we will further learn that a diabetic can eat anything. Depende lang sa mga, lalabas din ng mga, syempre, mga laboratory results niya. Okay? So isang goal din is to provide the individual with diabetes with practical tools for day-to-day meal planning rather than focusing on individual macronutrients, micronutrients, or single foods. Kumbaga, variety. No? Ito yung na-present ni Doc Mako, Monray, yung platter, no? Maganda po, kasi ito ay more or less. Yan po yung magandang sundin natin. Na yung isang plato na regular, hahatiin natin sa 3. Okay? Na-explain na ni Doktor yung kahalagahan nito. Mas marami po ang vegetables at kalahati ng 1/2 na yon ang carbohydrates at saka yung protina. So, thank you. Ma-share ko lang po itong food pyramid. Diba? Sa atin po, meron po tayong food pyramid, no, na ang actual Department of Health is also teaching us on food knowledge with this food pyramid na kailangan po, no, sa base, yung base natin, may 6 to 11 servings tayo ng bread, cereal, rice, and pasta group. And then yung sa ikalawang hangangay po, yung fruit groups, 2 to 4 servings. And then sa ikatlo, yung meat, poultry, fish, dry beans, eggs, nuts, and nut groups for 2 to 3 servings. Okay, at sa taas po yung fat, oils, and sweets na kung i-consider po, use sparingly daw. So mabanggit ko rin po yung glycemic index. Kung sa mga diabetic po, alam niyo po dapat yung glycemic index. Numero po siya ng mga pagkain, no? Na pag sinabing mataas po yung glycemic index, pag kumain ka po niyan, tataas agad ang sugar mo. So kung may available na mga knowledge sa mga pakete kung gaano kataas ang glycemic index, pwede natin siyang gamitin na guide po, no? Dahil po, pagkaalam po natin yan, pwede po itong makatulong na maiwasan po mga sakit sa puso, no? Yung diabetes, at makatulong din na pagbaba ng timbang. So, yan po, may mga ganyan po, no? Sa bawat pagkain, may glycemic index po. So, kung mababa siya, ibig sabihin, mababa, hindi niya masyadong pinapataas ang sugar. Pag mataas po siya, napapataas niya agad ang sugar. So, mag-ingat po tayo sa mga hidden sugar content sa everyday foods, no? Hindi lang natin alam, pero yung white bread, no? Yung mga yogurts, pasta sauce, orange juice, average granola bar, sasabihin kasi mga granola, ay ano yan, healthy food yan, pero yung pala mataas din yung sugar niya, yung mga Campbell condensed tomato soup, apple sauce, no? Dole mix, cherry fruit, cup, yung mga nasa cups po, no? Quaker instant oatmeals, French salad dressing, Caesar salad dressing, saka yung mga barbecue sauce, no?
may mga hidden sugar content po sila. So ito po yung mga pagkain na they contain added sugar. So mag-iingat po tayo. Candy. So yung mga candy po, cakes, cookies, pies and cobblers, sweet rolls, pastries, donuts. No, donut, masarap pong kumain, no? Marami pang iba-ibang klaseng donut, pero kahit anong brand niya, donut pa rin po. Mamaya naman natin kung bakit hindi maganda ang mga donuts. Dairy desserts such as ice cream and yogurt, sweetened drinks such as soft drinks, sports drinks, energy drinks, and juices. So which fruits have the most sugar? So nabanggit din kanina earlier, pwede naman pong kumain ng mga prutas. Kaya lang pipiliin natin. So may mga prutas po na mataas ang sugar. Ayun po, nangunguna pala yung mangga, no? Mangoes, grapes, cherries, pears, watermelon, figs, bananas, lalo na po yung mga, siyempre mga candy, mga kinendi po na prutas. Pero sabi po yung avocado, medyo mababa ang sugar niyan. Medyo mataas lang ang fat, pero maganda po yung good fat yan. So, is papaya good for diabetes? Sabi po, maganda raw po kasi low ang glycemic index niya. Pero siyempre po, yun, i-consider din natin yung mga iba niyang contents, no? May mga antioxidants daw ho siya, vitamin C, which may reduce the risk of diabetes complications and boost the immune system. And yung ini-improve din po niya yung insulin sensitivity. Pero siyempre po, may sukat. Yun po yung magic word, may sukat pag kumakain. So hindi sinabing, pwede ang papaya, pero kumain ka naman ng isang buong papayang malaki. So, kasi may calories pa rin po siya na laman. So, ito din po, sabi, what three foods are high in healthy sugar? Sabi nila healthy daw, no? Pero deception sila. Yung mga low-fat flavored yogurts, instant porridge, bottled smoothies, granola and granola bars, canned and box soups, breakfast cereals, canned baked beans, dried fruits, sasabihin nila na mababa, pero mataas din po ang sugar niyan. So, what drinks are high in sugar? Yung po, soda. Lahat ng soft drinks po, 100 calories ang isang boteng maliit. No, kahit anong pangalan yan, Coke, True Orange, Sprite, pare-parehas lang po yun. 100 calorie yung isang maliit na bote. So, mga tonics, fruit punch, lemonades, sweetened powdered drinks, no? Sports and energy drinks. So may sugar po sila. So sabi dito, what fruits have less sugar? Ayun nga po, papaya, cucumber, lemons, guavas, may binanggit na watermelon, avocado, grapefruit, and yung strawberries and blackberries. So does oatmeal raise blood sugar? Actually daw po ang oatmeal is high in carbohydrate. Kasi isa siya sa pwedeng pangpalit nyo sa kanin, no? Yung mga oatmeal. Pero sabi po, it has low glycemic index. So hindi masyadong nakakataas agad ng sugar. So ito po yung guideline, no? Pagka yung orange, avoid. Pagka sa enjoy, pwede ka mag-enjoy ng mga proteins, no? Sa mga fish, chicken, vegetables, fruits. Pero siyempre alam nyo na yung kung anong fruit ang pwede. So avoid yung mga fruits na high in sugar, proteins, mga sweets. Okay? So ito yung parang summary ng diabetic food list. Ano yung pwede at yung hindi pwede. So burger daw pwede pero without bread. Yung burger with fries, hindi. Medyo no po. So what drink has no to less sugar? List of drinks without sugar, safe po yung ice or hot tea. Water with lemon or lime, no? Sparkling water, flavored or unflavored. Coffee, fresh squeezed mint, lemonade. Actually, kombucha po parang tea yan na fermented. Yung coconut water, may sugar pa rin yan. Makikita natin mamaya sa food exchanges. So safe, yung coffee po na plain, hindi po yung 3-in-1. Kasi ang 3-in-1 may laman na po yung creamer at sugar. So hindi na siya zero ang calorie niyan. Kaya kung gusto niyo uminom ng coffee, yung puro po na kung gusto niyo yung iba umiinom kayo ng barako na coffee, no? Okay?
So what food lowers blood sugar? So foods with low glycemic index may help people lower or manage their blood sugar levels. Examples are whole grains, nuts, legumes, some fruits, non-starchy vegetables, and lean proteins. Okay. So, sa palagay nyo ba, obese po ba kayo? Sino yung alam dito ang ideal body weight nyo? Alam nyo po ba? So, bago mo kasi masolve yung ideal body weight nyo, alam nyo po dapat yung height. Height natin, and then magpatulong na lang kayo sa inyong mga RSU, personnel, staff, paano isolve ang ideal body weight. Hindi po totoo na pag tumatanda tayo, okay lang ang mataba. Hindi po totoo yon. So, meron pong mga ano yan, na pag lumampas ka, merong obese 1 pa nga, may obese 2, ganyan. Okay? Yun po, may mga formula for solving the ideal body weight. At ito din po, dapat po maging aware tayo sa ating waistline. Hindi po totoo na pag tayo tumatanda, normal lang yan na malaki ang tiyan. Hindi po. So, dapat po maging conscious tayo, no? Though, kahit na hindi perfect, i-aim lang natin na mapaalis natin yung abdominal obesity. Okay? So, sabi ang sa waistline po para sa mga kalalakihan, kung in centimeters dapat less than 90. No, doon tayo sa Asia Pacific, sa Western Pacific yan na measurements. 35 inches. Sa babae, 32 inches. Less than 80 cms. So, are you within yung sinabi dito na waist circumference? Kasi po may sinasabi na isa po ang abdominal obesity sa metabolic syndrome, no? Kasama mo ang mga iba pang mga risk factors, mataas po ang risk na magkaroon po tayo ng diabetes and its complications. So ano daw strategies for all people with diabetes? So for carbohydrates, choose nutrient-dense, high-fiber food instead of processed food with added sugars, fat, and sodium. Okay, so yun po, mamaya matouch natin dun sa food exchanges yan. Mas maganda ang fruit, actually, bilang snack. At yung palang isang Skytrix ay 120 calories kung i-kumpara mo dun sa apple, no, na 40 calories lang. Avoid sugar, sweetened beverages. Lahat po ng soft drinks. Though meron po kasi ngayon ng mga, sabi nila, no sugar na soft drinks. Meron silang mga additive, no? Sugar, sweeteners, mga aspartame po. Pero sabi, huwag din tayong sasobra sa paggamit. Okay? Select cleaner protein sources and meat alternatives. So, sa meat po, meat group, pwede po ang mga beans. Source din po kasi ng protein yan, no? And kasama na po doon yung mga seafoods, no? Hindi lang baboy, karne, isda, and chicken. At syempre, leaner side. Ibig sabihin, syempre po kung ano yung masarap, yun po yung bawal eh. Mas masarap po kasi syempre mga bulalo, pero kung medyo nakakakontrol tayo, dapat yung alisin po ang mga taba. Pwede naman kumain ng baboy at karne, basta may paminsan-minsan at saka alisin po ang taba. So yung sa fats po, merong the good, the bad, and the ugly. No, may mga fats po na maganda naman, no? Yung mga mono, unsaturated, and polyunsaturated fats. Maganda po yan. Ang avocado po, ang laman niya, polyunsaturated. Ang saturated fats po, syempre yung po yung mga, taba talaga ng baboy, karne. No? Mga cheese, butter. Tapos hydrogenated oil po, may mga trans fat. Yan po talaga yung pinakabawal, no? Kasi yan po yung component ng mga donuts, no, ng mga baked products. Baka sa kapag sinabing may hydrogenated oils, sa bake shop po kasi yan. Okay? So sabi, pwede mag-include ng fat. I-limit lang natin ang saturated fats and keep trans fat as low as possible. So kung nagbabasa po tayo, meron nakalagay dyan na trans fat doon sa label po ng ating mga pagkain. So, nabanggit din ni Doktor, limit sodium intake to 2,300 milligrams per day.
Actually, kung bibilangin mo yan, habang nagluluto ka na, may 5% ka na. Habang kumakain ka, may 6% pa. Lalo pa kung mahilig magpatis at magtoyo pag nasa table. No, 12% from natural sources and 75% sa processed and prepared foods. Kaya nga po, iwasan yung mga dilata. No? Mga dilata, mga longganisa, mga tusino, kasi meron po silang additives. Kasama po kasi dun sa additives, mga pampakulay, may mga sodium po kasi na content yan. So ito just to give an idea of the salt content of foods. So yung apple pala may 1 milligram na salt. Yung soda may 19 milligrams. Yung chocolate chip cookie, no, merong 31 milligrams. 1 cup ng salad, plus syempre may salad dressing. Meron na siyang mataas yung sa dressing, 438 milligrams na. Yung milk na 1 glass, may 100 milligrams. Potato chips, 256 milligrams. Kaya nga yung nag-aalok sa akin ng si ma'am kanina sa table, no? Yung french fries, may 350 milligrams na salt. No? And then yung mga sandwiches, 400 plus yan. Ang pepperoni pizza, ang isang slice, may 590 milligrams salt. 1 cup soup, 930 milligrams. Kaya nga po yung mga Lucky Me, no? Yung mga mga nakapack, matataas po ang sodium content nila. No? And then yung quarter pound with cheese, 1,190 milligrams. So ganun po katataas. So pagka todo ka ng kain, nasa kota ka na. Over ka na sa kota ng 2,300 milligrams na salt per day. Delikado po kasi yan sa mga may high blood. Okay? At saka may mga sakit na po sa kidney. So ito, gusto ko lang pong bigyan kayo ng idea yung sa food exchanges. Ito pong food exchanges, ginawa po meron po kasing ginawa ang Food and Nutrition Research Institute, actually with the Department of Health din yan and with the Diabetes Philippines. Inayos nila yung mga food items, no? Para po mas madaling maintindihan ng isang pasyente, kahit hindi diabetic or mga nagre-reduce lang, madali mong maintindihan. At ang sabi nga po, ang dietary counseling ay isang napakahalagang punto ng pag-orient ng isang diabetic. Kaya nga po sa ating mga doctors, let's try to give the benefit sa ating mga pasyente na mabigyan sila ng dietary counseling. Okay, so ito, simpleng meron kasing vegetable exchange. Okay? So, sa vegetable exchange, kahit anong vegetable yan, may mga sukat lang yan. Ang isang exchange kasi is equivalent to 1 cup. No, paghilaw. Pero pagka luto na siya, 1/2 cup. Actually, mababa kasi ang calorie niya, di ba? 25 calorie. Tapos, wala siyang fats pag mga gulay. Pwera lang yung squash, kasi ang squash, saka yung mga gabi, mataas ang carbohydrate nun. So ito yung mga sample, no, ng vegetable. Ampalaya, usually 1/2 cup, 1/2 cup pagkaluto na. Pagka hilaw, 1 cup. And then yung fruit exchange. So sa fruit exchange, kahit anong prutas, no? Sabi nga po, di ba, may variety dapat ang pagkain. And sabi, 2 to 3 servings per day. So dapat meron kang fruit, umaga, tanghali, hapon. Okay? So hindi lahat, sinabihan ka na pwede magprutas, pero hindi dapat lahat kainin, no? Tigi-isa lang po na exchange. Tigi-isang hiwa, may hiwa po yan, no? Like this. Kasi 40 calories na agad dyan. Di ba sabi natin kanina, mataas ang sugar ng banana. Banana, yung mango, ang papaya, may sukat din siya. Kung i-cube mo siya, 3/4 cup. No? And then yung buko juice at yung meat niya, meron din akibat, equivalent na calories. Sa lansones, 7 piraso na medium size, pwede pong kumain. No? And then yung pineapple po, 1 slice o pagka ikinub mo, 1/2 cup. At 1 piece small na apple. So, yun po, pwedeng kumain. And sa rice po and other cereals, lahat po yan, no? Kasi sila yung, hindi natin pwedeng alisin dahil siya po ang source of energy. No? Pwede po yan, yung noodles, yung rice, corn, biscuit, no? Bread.
Pero siyempre, mas maganda po ang whole wheat bread and oatmeal kasi rich in fiber and can lower blood cholesterol and help maintain normal glucose levels. So parang nakakababa din po ng sugar. Okay? Mga pasta po, classified yon doon. So, one exchange is 100 calories. 100 calories. So pag kumain ka ng half cup ng rice, 100 calories na yon. Half cup. Pagka binuo mo, 200 calories na yon. And yung lugaw po, 1.5 cup. Ang isang exchange. Kasama ganun din sa oatmeal. Tapos ito po, may mga equivalent, dalawang piece ng bread na tasty or pandesal or crackers or yung egg crackers. Pwede rin ang root crops, no? Pwedeng kamote, corn, at saka yung mga noodles ng pansit. Sotanghon soup yan o bihon gisado, carbohydrate source pa rin siya. For the meat and fish exchanges, no? The meat and fish are excellent sources of protein in the body. Paano pong gagaling yung mga sugat sa katawan natin kung hindi tayo kakain ng protina? So kailangan pa rin natin. Nililimitahan lang yan kung ang isang tao ay may sakit na sa bato. So, yun nga sabi, importante siya sa tissue repair and muscle build-up. Kahit ano yan, kahit ketokwa, egg. No? Sabi nga po, egg is the safest. Kasi yung egg white niya, rich in albumin. May bilang lang din, no? Binibilang, yun po ang sikreto, bilang. So, merong low-fat milk, low-fat meat, at meron ding medium-fat meat. Nandito na yung mga some sausage, yung mga cheddar cheese, and cheese is classified as protein. Sa milk exchange, importante din siya, lalo na po siyempre sa mga may edad. Milk provides calcium and protein. Non-fat milk is advised for diabetics. So, mas safe po ang mag-unlean or kung ano pa yung mga ibang non-fat milk. And then, kung may lactose intolerance po, soya milk. O, yan din po, no? Ang pagtamang pagtimpla po, ang one exchange is 4 tablespoon ng milk sa 1 cup of water. Okay? Tapos half cup ng non-fat yogurt, non-fat milk, yung isang cup, isang na nabibili na isang pack, at yung soya na unsweetened. Actually, kahit sa mga juices, no, pwedeng bumili nung mga nakakan, basta unsweetened. So sa fat exchanges, concentrated source of energy sila. So, kailangan din natin to. May mga sukat lang. Okay? Hindi po yung maraming-marami. Mag-stick lang tayo sa tamang sukat. May mga artificial sweeteners at saka may tinatawag po mga free foods na pwede tayong gumamit ng sparingly. At yun po, to remind you, coffee, tonic water, singkamas, cucumber, celery, zucchini, they are free of calorie. Just a simple calorie guide for you. So, 1 ban of siopaw contains 240 calories. So, kung kumain pa kayo ng 2-3 siopaw, sobra ng kota nyo. 1 ban ensaymada is 410 calories. Biko, rice cake, ang 1 slice is 100 calories. 2 pieces ng suman is 63 calories. 1 cup of dinuguan is 255 calories. 1 cup of rice, no, as we mentioned, 200 calories. Yung 1 cup ng fish or chicken is 300. Yung sa pork and beef, 600. Kaya yung isang serving ng pork humba is 313. And yung 1 cup ng vegetable fresh is 100 calories. More or less, para may idea kayo. Okay? So yun, a goal natin is to attain the near normal blood pressure and serum lipids. Kaya tayo nagda-diet, no? So pag sinabi nagda-diet, hindi po yung diet na hindi kakain. Pinipili lang natin ang tamang pagkain. So nakakababa ng blood pressure. Remember, sa mga diabetic po, dapat po mas mababa sa 130/80 ang ating blood pressure. And then yung mga serum lipids, dapat po bumaba ang ating low density or yung bad cholesterol at yung mga triglycerides at pataasin natin yung high density, yung good cholesterol. And sabi nga din, it will prevent or at least slow the rate of development of chronic complications of diabetes by modifying nutrient intake and lifestyle. Also,
dapat maiano natin yung pasyente na maging willing siya and makuha yung mga preferences niya, cultural, kung ano siya. And ma-enjoy niya ang pagkain. Na? Hindi yung parang gugutumin natin. Parusa po yun. Okay? And sabi, we have to decrease the risk of diabetes and cardiovascular disease by promoting healthy food choices and physical activity, leading to moderate weight loss that is maintained. So, about sa exercise, gusto ko lang matouch dito, no? Ano ba yung sabi? Physical activity is any movement performed by a person. Any movement. Exercise is voluntary component of a person's overall body movement that increases metabolic demand. Physical fitness is body's ability to function efficiently and effectively. So, kailangan natin mag-physical activity. Sabi nga po, kailangan natin gumalaw, galaw-galaw para wag pumanaw. And kailangan mag-exercise para po siyempre, no, yun, nabanggit na ni Doktor kanina, para daw yung brain wag lumiit. And alam niyo po ba na pag nag-exercise, it makes us joyful. Kasi pag nag-exercise tayo, may lumalabas na mga hormones, mga endorphins, which makes us happy. Kaya nga yung mga nakikita nyo, yung mga nagsusumba-sumba, happy po sila, no? Kasi may nilalabas daw na hormone yan. And then, at nagiging fit po tayo para makafunction efficiently. Kasi po, pagka maganda po yung circulation, kapag exercise tayo, yung circulation ng blood natin, maganda po yun, no? Nagsisirculate siya sa lahat ng blood vessels. Kaya nga po, ang diabetes ay napakadelikadong sakit kung hindi makokontrol. Dahil, imagine mo yung hose na kung dinadaluyan ng tubig na madumi, no? Tubig na madumi, yung mataas ang cholesterol, mataas ang sugar, mabablock niya kasi yung mga ugat-ugat. Pero kung nag-exercise yung tao, no? Nabubuksan po yun. Nabubuksan yung mga barabaradong mga ugat. Kaya nga, yung nabanggit din ni Mayor, yung tungkol sa sex, totoo po yun. Na pagka nag-exercise, nabubukas po ang mga ugat-ugat at lahat yan ay magpa-function. Okay? So, kailangan lang i-evaluate ang patient. Hindi po porque sinabi ko, mag-exercise, kailangan po i-evaluate din natin ang pasyente. Hindi po lahat dapat makakapag-exercise agad. Siyempre po, may screening and may risk assessment po. Unang-una, ang tanong, able pa ba o disabled na? Able kung nakakalakad pa, no? Yon, tanong yon. O hindi na, nakaupo na lang, naka-wheelchair, o nahihirapang maglakad. So kung able, may tanong, may complication na ba? O wala pa? Tapos may kasama ding tanong sa edad. Diabetic to sa mga diabetic. So kung less than 35 na walang complication, pwedeng mag-moderate yung vigorous physical activity. Pero kung able nga siya, pero more than 35 na siya, meron ng stress test, no, na nire-require. And lalo pa kung may complication. Complication, yung pag may retinopathy, may mga orthopedic, peripheral neuropathy, no, kailangan din baka kailangan mag-stress test. At ang inaano po natin dyan, nire-recommend is low impact physical activity na lang po. Kaya mahalaga po magkonsulta ng doctor and the physical therapist. Actually, may physical therapy na po tayo sa city na maganda yung rehab nila doon. Okay? So, lalo na po kung disabled, lalo pa at mga stroke, no, with cardiovascular diseases, pero hindi naman po natin sila pwedeng pabayaan lang, na nakaupo na lang. Kailangan pong tulungan natin sila. And pwede pong gawa ng low impact activity. Kung nag-google kayo sa YouTube, meron pong mga exercises na pwedeng gawin ng nakaupo, no? We can encourage our patients, no, elderly, yung mga nakaupo na lang, meron pong exercises for the lower limb. Maganda po yon. And maganda rin magkonsulta ng mga physical therapists. So yun, tandaan po, hindi basta-basta nag-exercise. Magtatanong po kayo sa doktor nyo,
no? At saka sa physical therapist. Yung recommendation po ng ADA is adults over age 18 years, yun po, pwede po talaga na 150 minute per week of moderate intensity o 75 minute per week of vigorous aerobic physical activity or equivalent combination of the two pag very active talaga. May mga muscle strengthening activities that involves all major muscle groups 2 or more days per week. For adults over 65 years, no, and those with disabilities, yun po yung binanggit ko, follow the guideline. Ito po yung mga mode of exercises, no? Pwedeng walking, jogging, cycling, rowing, dancing, skating, rope skipping. Kaya nga po maganda din sa ating mga able pa na mga senior citizen na mag-enjoy sila ng dancing, no? Kasi yun yung less impact yan. Huwag lang yung mga tinatapon-tapon, no? Okay? Kagaya ng salvo, medyo mga pang younger pa. So, ang advantages daw po, it improves cardiopulmonary endurance and its overall efficacy, improved ability to oxidize free fatty acids and consume carbohydrate stores, and helps decrease blood pressure. So, yun po, pinapataas niya ang endurance, no? Tolerance, and pinapababa niya ang cholesterol at yung mga carbohydrate din, and bababa po yung blood pressure natin, lalo na pag pinawisan na po. Ang disadvantage lang, short-term effects usually not felt in healthy adults, especially if done in low intensities and volumes. So yung timing po depends on the convenience, kung ano po yung oras na pwede yung ating pasyente. And sa mga nagtitake po ng gamot, i-consider po natin avoid yung medication during the peak ng drug absorption. Kasi baka po minsan nag-exercise, hindi pa pala kumakain, tapos uminom pa ng gamot, ay nako, disgrasya. Lalong magkakaroon ng delikado po yon. Okay, so may mga exercise precautions. Sa akin po, maganda pong bigyang pansin na para po sa intensive foot or peripheral vascular insufficiency, choose activities that lessen trauma to the feet, like walking, cycling, or swimming. When doing activities, always wear prescribed footwear. Untreated or recently treated proliferative retinopathy must avoid exercises with elevated intrathoracic and intra-abdominal pressure, accelerated head movements, and high risk for eye injuries. And for hypertensive patients, avoid heavy lifting, and avoid movements that increase intrathoracic pressure, and choose exercises that primarily involves the lower extremity muscle groups. So, we finish yun sa exercise, no? Nutrition, exercise. Gusto ko lang mabanggit po itong about sa stress. How to manage stress. So, I think maganda din po siyang mabigyang pansin. Learn to manage responses to stress, which will result in the following: now, physical health, mental health, and healthy relationships with others. So, kasi diabetes mellitus is a chronic disease, and we can observe that many patients with this chronic disease will have depression. So, mahalaga po na mabigyang pansin po yan, na? Let's help them how to cope up with stress. So plan ahead and set goals you can achieve. Decrease or eliminate caffeine. So iwasan po ang kape. Kasi ang kape po lalong nakakabog-kabog ng dibdib, hindi na kayo makatulog. And learn say no. Kasi may mga retired na sa atin, or kung hindi ka man retired, dapat marunong kang magpumili na ng mga activities mo. And do one thing at a time. And sabi nga, include a quiet time every day. Yung may space ka para sa sarili mo. No? Breathing exercises, progressive relaxation, mental vacation, ibakasyon daw yung utak. And do not schedule back-to-back appointments. Have a notepad or diary to record appointments. Keep an organized environment. Keep company with positive, relaxing people. And visualize positive outcome. So, wag po tayo makihalubilo sa mga negatibo, dahil pagka negatibo po yung kausap natin, pira-pira tayo, negative na din. Kaya mas maganda po ang kausap natin, yung positive, no?
And then, exercise daw and be more active. Kasi nga, nabanggit ko sa inyo, di ba? Endorphins are released whenever, pagka nag-exercise po tayo. It keeps us happy, joyful. Join support group. Kaya nga po, salamat, may Diabetes Clinic, Diabetes Club, at natutulungan kayo ng inyong grupo, no, ng doktor nyo po. Express feelings and realize it's okay to cry. Hindi po tayo perfecto, lalo yung mga lalaki. Akala nila perfecto sila, hindi pwedeng mahina, no, yung machismo na idea ba. So, kahit lalaki, pwedeng umiyak. Pwedeng sabihin mong no, pwedeng sabihin mong hindi ko kaya, di ba? And sabi, pray, meditate, and practice religion. Smile still, even if the world is crying down. Laughter is the best medicine. A cheerful heart is good medicine. Biblical po yan, nakasulat yan sa book of Proverbs. So positive thinking, no, good attitude, relaxation, exercise, nutrition, and we have to touch others. Actually, praying, it should not be yung parang ano lang, no? Yun na yung last resort. We should always pray and always be grateful to God for our lives. Kasi yung buhay natin, pahiram lang naman ng Panginoon yan. So, kaya yung kinanta kanina, yung sa prayer, sabi, we are like flowers fading. Wala namang maiiwan na bato. Lahat tayo ay may pupuntahan. And so we just have to realize who we are, what God has given us to be, and use it for God's glory. And whenever we are down, always go back to Him. And sa lahat po, kahit may sakit, di ba? Always be grateful. Magpasalamat sa Panginoon. Kahit may sakit, salamat pa rin kay Lord, di ba? Yung iba pumanaw na, pero andyan pa rin kayo. Andito pa rin tayo. So salamat kay Lord. Lalo na ba dumating ang COVID-19? Ang daming pumanaw. Pero it's such a great chance na binigay ng Panginoon na mabuhay pa tayo. Kahit may sakit, kahit diabetic ka, kahit may mga iba ka pang sakit, salamat. Di ba? Magpapasalamat unang-una sa Panginoon, and then sa family mo na naglalove sa'yo, sa lahat ng provision ng Panginoon, kahit mahirap ang buhay, nagbibigay si Mayor ng mga benefits, ng provisions, no? Nagbibigay ang gobyerno ng support. So, salamat pa rin. Maraming salamat sa DOH. Kaya, and sabi, go to bed on time. Sabi ni Mayor, matulog ng maaga. Get up on time so you can start the day unrushed. Huwag hindi na po sayangin ang oras ng kaka-Facebook, kaka-YouTube. Kung hindi po makakatulong, may time lang po dyan. There's time for everything. And say no to projects that won't fit into your time schedule or that will compromise your mental health. Kung may activity ka na grabe naman ang stress sa'yo, no, hindi mo na ma-handle, it's time to say no. Delegate tasks to capable others. At saka, syempre, pag tumatanda rin tayo, let's be generative. Generative, ibig sabihin, piniprepare na natin yung susunod sa atin ng mga generation. Let's support them. And then, sabi, simplify or unclutter your life. Yung buhay, gawin na lang simple. Huwag gawing komplikado. Allow extra time to do things and get to places. Kung pwede mag-travel pa habang kaya pang mag-travel daw, no? Take one day at a time. Huwag pong isip ng isip. Separate worries from concerns. If you can't do anything about a situation, forget it. Live within your budget. Don't use credit cards for ordinary purchases. Nabanggit ko lang po ito kasi siguro makakatulong naman sa mga diabetics. Have backups. Kasi makakalimutin na tayo. Kahit ako po, nakakalimutan ko. So, yon, magkakaroon po tayo ng sistema sa buhay. And sa KMS, keep mouth shut. So, kung wala tayong masabing maganda, tahimik na lang. And let's appreciate kung ano yung kahit nga hindi maganda, yung ating kaibigan, kasama, kapamilya, let's just say good things about them. And do something for the kid in you every day. Yung bata pa tayo, gawin mo yung pwede mong gawin pa. Rest well, live well. Okay, so tungkol sa monitoring ng sugar, nabanggit na din ng doktor. Actually, yung pag-monitor ng sugar, hindi po kayo pinaparusahan na ako kasi hospital-based ako. So may mga instances po na kailangan mag-monitor ng blood sugar.
intensive insulin therapy, no? Yung mga pregnant, talaga pong minomonitor yan. Premier, 4 times a day. And then, yung may mga difficult ang blood glucose level, dapat i-monitor yan. Having ketones in urine, and yung pagka nag-low blood sugar din, hanggang mag-normal yan, dapat i-monitor mo rin yan. So, hindi po yung parusa. Talaga pong kasama po yan sa management. Okay? So, yun din yan. Ayun yung napakita ni Dr. Marami na ngayong mga gadgets. And actually, may bago ngayon na may nilalagay na lang po, continuous blood monitoring. Ididikit sa'yo, and yung cellphone mo, which is specifically for the blood sugar monitoring, nakikita mo ang blood sugar level mo throughout the day, yung level niyan. And nag-graphing pa, nag-evaluate siya. Medyo mahal lang siguro to, pero later on, magmumura din yan. Every 2 weeks, pinapalitan po yung, may sensor siya. Okay, tapos para po dun sa ating, kasi kailangan pong maglakad, kung dun po sa mga ayaw ng mga high-impact exercises, still walking is the best exercise. At may mga gadgets po ngayon, mga watches, na nagmo-monitor ng steps natin. Nakailang steps na tayo per day, no? Sabi at least daw 5,000 steps per day. Okay? So may mga ganun po na monitoring. So may nagmo-monitor sa atin, actually all over the world. Kaya nga sabi, diabetes is not only epidemic but pandemic. Kasi worldwide, it has affected so many people already. And there are groups who studies yung mga complications and pinag-aaralan po. Yun lang, mabigay ko lang yung recommendation na dapat po, pag na-diagnose ka na may diabetes, in 5 years, magpa-check ka ng mata mo. Kasi pwede mag-set in yung mga katarata. And sa mga type 2 diagnosis, sa mga type 2 talaga, at the time of diagnosis, pa-check din, no? And then yung mga pregnant women din dapat magpa-check before pregnancy. At yung mga binanggit tungkol sa kidney, so talagang kailangan po magpatingin tayo sa doktor nyo, no? Para ma-monitor po yung paglabas ng protina. Para po wag tayo magkaroon ng mga chronic kidney diseases. Ito po mga sakit sa kidney ay maiiwasan dito sa pamamagitan ng mga binanggit natin na mga healthy tips. Okay? Yun ding diabetic neuropathy, no? At highly, nire-recommend ko po yung ating basic principles of foot care. Yung ating pong paa ay dapat nating alagaan. Okay? So, sabi, don't get fat or overweight. Exercise daily. Siyempre, within your capacity. Avoid sweet, salt, fat, alcohol, and cigarettes. Keep in touch with a good diabetes clinic. So, pwedeng aware tayo, no? O conscious tayo. Pero yung motivation, kailangan ma-motivate tayo. And I believe that we can get it with going with groups, no? Support groups po. Kaya maganda po yan, mag-attend kayo ng mga diabetes club nyo. Saka meron kayong kachika-chika ng mga friends nyo. Okay? Kailangan na natin kasing umaksyon. Sabi nga, pwede daw kumuha ng exam pero hindi makapasa. Okay, so, to God be all the glory na itong ating mission na gawing malusog ang mamamayang Pilipino, no, ang mamamayan ng Dimasalang, ang mamamayan ng bawat RSU, municipalities, ang mamamayan ng Masbate, mamamayan ng Bicol Region, at mamamayan ng buong Pilipinas ay makakayanan natin na i-beat ang diabetes by God's grace because kay Lord lang naman natin kukunin ang lakas at yung hope that there is hope for every trials, every challenges na maka-encounter natin sa ating pamumuhay. So, maraming salamat po sa inyong pakikinig at dalahin ko na gamitin natin yung ating knowledge para sugpuin ang diabetes. Thank you so much, Dr. Bonanelli.
we would like to request our representative of the province of Masbate, Provincial DOH Officer, Provincial Health Office of Masbate, Honorable Mayor of the Municipality of Dimasalang, Attorney Michael Dev Dunaga, OIC of Rural Health Unit of Dimasalang, Ms. Julia Doptante, on stage to present the token of appreciation. Yes, so these certificates are presented to our speakers for their invaluable support as resource speakers during the conduct of the Diabetes Kaya I-Beat This Healthy Pilipinas Major Campaign given this 28th day of September 2023 in Dimasalang, Masbate. Signed by the Regional Director of DOH Bicol, CHD Dr. Ernie V. Vera. Yes, so we are awarding the certificate to Dr. Victoria Benemile. And of course, to our speaker, Dr. Monray Isaiah C. Mansilla. Ayan, so we can see na nag-enjoy na tayo sa ating lunch, right, sir? I think busog na po tayo. Busog na tayo sa lunch. Busog pa tayo sa information. Yes, so to keep the energy going, let's give it up for another performance from the Dimasalang National High School. Nega chalaga, nega chalaga, nega chalaga. Too slow, it's on the function. Down, honey, kind of fun. He touched this, cheat it, she got it, come on and la-da-da-da, turn it now, that's where we go, this time we go. Tugan ni ganda boda dalaga, no, na. Nega chalaga. Thank you so much, selected students from the Dimasalang National High School. Alright, so sir, since tapos na nga ang lunch break, naka-lunch na ang ating mga participants this Yes. morning, this afternoon, magla-lunch break na naman tayo. So, magpapahinga po muna tayo ng isang oras. So, habang po tayo ay nagpapahinga, meron po tayong mga
kasamahan from mga kainan dito sa Dimasalang. Yes, from Al Dente Cafe and Joe Frank Carinderia. Yes, so magpapakita po sila kung paano mag-prepare ng mga masustansyang Masustansya. At pagkain. masasarap, syempre. Yes, so habang nanonood po tayo ng presentations nila, remind po natin ang lahat sa mga booths natin sa likod. Yes, we have the booth from, let me have my kodigo. PhilHealth Masbate, meron po silang membership registration for the PhilHealth. Meron po tayong from the Rural Health Unit of the Dimasalang, nutrition, counseling, and flu vaccination. Yes, so libre po yung flu vaccine. So take your chance na po and get vaccinated against flu para protektado tayo, lalo na maulan ngayon, sir. Yes, exactly. So, ilang months ba dapat yung flu vaccination? Kasi last vaccination ko yata last year. Yes, so yearly ang dose Yearly. ng flu vaccine. So kung hindi Okay. pa po kayo nakakuha ng flu vaccine this year, magpa-flu vaccine na po. Libre po yan, huwag po kayo mag-alala. Check ko muna, Miss Max, kung kailan Ayun ba sir, talaga ako. magpa-flu vaccine ka na rin. Kasi So- doon pa yun sa ano. Ayan, so magbabalik po tayo mamaya-maya. Sure. And while we rest, please enjoy this presentation The from cooking demonstration from our selected, what's this? Carinderia, here in the municipality in Dimasalang, Al Dente Cafe and Joe Frank Carinderia. Thank you.
I crashed my car into the bridge. I watched I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. Magandang tanghali po. Magre-represent po ako sa Jufrank Eatery for the food of diabetic person. And then, my recipe is deep fry kamuti tops, and then adobo tofu with oyster sauce, and then the banana blossom with malunggay and tinapa croquettes. And then the juice is cucumber and pineapple juice.
vlogger. Ito pong fried kamuti tops is appetizer. Good for the health. Kaya itong gagawin kong appetizer. Then, ang main dish ko talaga is tofu with oyster sauce. Adobo tofu with oyster sauce. And the other one is the banana blossom with malunggay and tinapa croquettes. That's a good health for the diabetic person. And very affordable pa. Pasensya na kayo, hindi ako vlogger. Nagluluto po ako, hindi po ako masyado madaldal kasi kinoconcentrate ko maging masarap yung niluluto ko. Pag love mo ang magluto, masarap ang kinalalabasan. Parang chicharon siya na for appetizer. Appetizer lang po muna to bago ang main dish. Tapos bigyan mo kami ng mamaya. Yes po. Sample po. Yes. Ang lakas ng loob. For chicharon, appetizer, parang chicharon siya. That's a good health. Pwede rin kangkong. Pwede rin spinach. Mas more, expensive lang. Tofu. Adobo tofu with oyster sauce. And then this one is banana blossom with malunggay and tinapa croquettes. So, it's a good health for the diabetic person.
Ano nga ma'am name ng dish mo na ginagawa ng appetizer? Kamuti tops. Budget meal and healthy din. Madam, ano pong piniprepare niyo? Ito ay appetizer, deep fry kamuti tops. Deep fry kamote tops. Anong mga ingredients nito, ma'am? Para malaman lang ng mga nandito. Yung itlog, flour, konting paminta at saka salt. May sample na si ma'am na finished na deep fry kamote tops. Ayan. Meron ba ito, ma'am, sauce? Okay lang yan, ma'am. Ayan, ito po ang deep fry kamote tops ni Ma'am Rose. Ma'am Rose from Dimasalang, Masbate. Okay. Representative from Chu Frank Eatery. Shout out po. Sa catering services ni Ma'am Rose. So ma'am, yung prepare natin na kamote tops na prinito, good for mga ilang tao na po ito, ma'am? Person. Depende po sa kung nagugustuhan or something na yung mga more diabetic person gusto nila yung matatamis, maaalat. But ito, hindi masyado maalat. Para sa kagandahan ng kalusugan ng mga diabetic person. Thank you, Ma'am Rose. So mga ilang minutes lang, mga 5 to 10 minutes lang yung preparation para sa pagluluto nitong. Sige. Sino daw po yung gustong Sino po tumikim? yung gustong mag-free taste? Oh, sir, come here po. Sa unahan. Free taste daw po ng ating menu number 1. Kayo po. Free taste tayo, tapos comment, sir. Pero mas masarap kung kamayin, ma'am. Kahit ano, alam ko naman naghugas ka, sir, di ba? Dapat maghugas muna ng kamay. Opo. Oo. Sir, naka-live tayo. Honest comment. Matikim lang. Ayan, may free taste po tayo. Sige, kainin po natin ang niluto ni ma'am. Masarap nga. Masarap, masarap. Meron ganito sa Bicol. Actually, first time to have that, food na appetizer. Dito lang namin na, from
Para na po siyang chips. Wala po daw Ano, pong sir? sauce ito, ma'am. Pero healthy. Pwedeng gawan. Pwede din daw pong suka kasi parang appetizer lang naman siya. Opo. Ayan, pampagana. Pero healthy way na pampagana sa ating mga kinakain. Sir, dito ka. Ayan, mukhang hindi na appetizer yung ginawa ng ating mga nag-free Pika-pika. taste. Oo, parang ginawa na nilang main dish yung ating appetizer. Oo. Meron pa po dito sa mga gusto pong mag-free taste. Mamaya po, magsisingil na po kami ng ano. Ngayon Para po, sa- libre siya. Para sa LPG. Opo. Enjoy. Ma'am Debs, pwede palang iprito yung dahon ng kamote. Oo No? Kasi nga, first time as in, kaya sabi ko, ganun pala yun. akala ko pag prinito mo, madudurog siya. So, Meron kasi siyang egg na nilagay. oo. Yun yung parang Tapos naging... flour. Oo. Nag-band sa kanya. Okay, okay. Pwede naman ang sausawan niya yung suka with garlic and black pepper with salt. Ayan, pwede po kayo mag-try ulit sa mga hindi pa po nakatikim. Pre-test po yan sa ngayon. May bayad dyan sa Jufrank pagdating nyo doon. Ito, ma'am, pag doon. I'm HRM, kaya lang sa mga dati akong caregiver sa Taiwan, sometimes niluluto ko siya. Yes. Sa store nyo, ngayon lang. Special for the diabetic persons. Kung mag-request, pwede rin po. Yeah, Taiwanese. Tapos tinaano nila yung ginigisa lang nila yung sa bawang, ganun. Tapos yun na, may asin lang for diabetic. Nay, pwedeng gamitin kangkong. Pwede. Pwedeng kangkong, pwede kung gusto mo medyo may kaya-kaya ka, spinach. May level pala, no? So, level 1 kamote, level 2 kangkong, and then level 3 spinach. Okay. Giging Makapagtanim nga niyan, libre lang naman pag may tanim ka na, no? Kung may tanim kang spinach, bakit Oh. hindi? Opo. malunggay daw, Nay. Pwede daw. Di ba, balik, mabusisi yung malunggay dahil pinong-pino. Pero kung ganito lang, kung pwede croquettes, pwede rin tortang malunggay. Mamaya, mayroong akong tortang banana blossom with malunggay and tinapa. Ilang minutes, Nay, lutuin yung dahon ng kamote? May harina at saka itlog. Nay, ilang minutes daw po kailangan iprito? 5 minutes lang po, okay na po. So, napakasimple and very healthy pala ng recipe mo, Nay. Wow. Why don't you try, guys, to cook this recipe, di ba? Very healthy and very simple lang. And very affordable. Kasi makukuha lang around your house, tama. Kasi ang kangkong, I mean, this dahon ng kamote is madaling tumubo. Diba? Tangkay nito, pwede mo nang itanim, itusok mo lang sa paso. Okay na.
Ayan, yung mga nagtatanong po or nag-wonder ano po ba yung ingredients for the deep fried kamote tops. Ayan po sa ating screen, makikita po natin. Meron siyang 1/4 flour, 2 tablespoons of cinnamon, 1 whole egg, pinch of salt, and 1 cup of vegetable oil. Diba? Yung vegetable, kung social kayo, pwede naman olive oil. Diba? Bahala kayo kung gusto niyo ng very healthy. Pero kung gusto niyo palm oil, social ko palm oil. Oil, mas bitter. Coconut oil. Coconut oil daw. Diba? So ayan, piniprito na ni nanay yung second batch ng dahon ng kangkong. So let's try. Ay, dahon ng kamote. Kanino pa ako kangkong ng kangkong? Let's try and taste. Tignan natin kung paano mag-react ang isang dancer. Nandito pala. Ulitin ko ulit, ha? Yum! Ay, masarap siya. Dahon ng kamote. Charing. Masarap! My guys, you should try. Sa mga mommies natin, pwede nyo i-try with suka, di ba, Nay? Pwedeng suka, na, pwede naman ketchup, pwede namang ano, kung meron kayong cheddar cheese para social. Ayan, try nyo po. Very healthy. Ayan. Diba? Oh, 5 pesos na po yan ha, pag hindi kayo kumuha. Appetizer po siya. Nagawa siya sa dahon ng kamote with flour and egg. My God. Diba? Nay, pwede po ba siyang haluan ng kanin? Pwede, kaso lang mas ganito ang mas masarap po kay. Mas better siya sa appetizer talaga siya, di ba? Inaaway po ako nito. Oh. So, ayan. So, Nay, ano bang pwede mong tawag dito? Sabihin sa mga mommies natin, sa mga older ones na about sa health nila, about dyan sa ginagawa mo. Anong pinagsasabi ko? Na yung mga ganito kasi simple lang naman yung pagpiprito ng kamote tops at saka mabibili mo kahit sa bakuran mo mayroon ka, pwede na yung magiging appetizer mo, snacks o ganun. So kayo mga mommies, kung wala po kayong ginagawa, pwede kayong gumawa ng ganitong appetizer and you can try to eat this very healthy food bigay sa atin ni Nanay Rose. Toto Pito, 7 healthy habits na go na go. Do no harm, but safety first.
Pito. 7 healthy habits na go na go. Do no harm, but safety first. Taon-taon, umaabot sa 12,000 Pilipino ang namamatay dahil sa mga aksidente sa kalsada. Noong 2019 naman, kada 13 minuto, may isang Pilipino na pinapatay, pinagsasamantalahan, ninanakawan o nagiging biktima ng karahasan. Ang karahasan at kapahamakan, nagiging sanhi ng mga problema sa physical and mental health at problemang pinansyal. Pwede rin itong humantong sa kamatayan. Pero maaaring iwasan ang mga problemang ito sa tamang paghahanda. Para laging ligtas, tandaan ang mga tips na to. Gawing ligtas ang ating mga kalsada. I-report sa tamang otoridad kung may mga sagabal o sira sa daan. Mag-ingat sa pagmamaneho. Para sa mga nagmomotorsiklo at nagbibisikleta, huwag kalimutan ang pagsusuot ng helmet tuwing babiyahe. Huwag magmaneho kung ikaw ay walang lisensya, inaantok o nasa impluwensya ng alak o droga. Mag-report ng kaso ng pananakit o pang-aabuso sa kinauukulan. Pumunta o tumawag sa Women and Children Protection Unit sa mga ospital ng DOH o sa PNP kung kailangan. Gumawa tayo ng ligtas na kapaligiran para sa lahat. Always do no harm. Put safety first for a healthy Pilipinas. So, yung experience ko po ng COVID, very, nakaka-anxious siya, and at the same time, akala ko mamamatay ko. Kasi sa lahat ng COVID symptoms, parang checklist ako doon, except sa diarrhea and sore throat. Every hour, nag-check ako ng oximeter kasi napaparanoid ako na baka bumababa yung oxygen level ko kasi nga nahihirapan akong huminga. And then, yun din yung time na midterms. That time din po, thesis namin. So, I still remember how I was trying to do my thesis na nahihirapan akong huminga and ang taas ng lagnat ko para lang makatype ako ng mga RRL. Yung moment na yon, I was frustrated. There's this one time na may classmate kami na tinatawag siya ng prof. And then pag tinatawag siya ng prof, every time na lagi siyang tinatawag ng prof, lagi siyang nagcha-choppy. Sa part ng student na hindi naman niya kasalanan na unstable yung internet niya. And sa prof din naman na gusto niya kasi na maramdaman yung student na willing to learn sa class niya. So, yung productivity ko na-apektuhan din po talaga dahil sa online class, dahil sa COVID-19. And yun po, minsan may mga times na online class tapos distracted ka, ang daming mga yung attention span ko sobrang iksi lang. Minsan nakakatulog pa ako habang nag-online class. As a student, malaki yung binago. Nung may schedule na ako, yun, I'm grateful ako na may schedule na ako sa vaccine kasi somehow I feel protected sa COVID-19. Pagdating ko sa Antipolo dyan, nasiksikan na siya. And then, after Antipolo is mag-LRT naman ako to FEU. And then, dun po, sa LRT, medyo marami na rin yung taong sumasakay. And then, minsan talagang hindi na nasusunod yung social distancing na ini-implement nila. Kaya, yun po, good thing na I'm vaccinated kasi nababawasan po yung worries ko. Hindi na balik na tayo sa face-to-face because marami na rin vaccinated and boosted. So, yung pagod ko ng 4 hours na back and forth na biyahe, worth it din naman siya kung iisipin mo na mas natututo ka sa school.
Kasi nakakahinayang din yung ibang subject na ay sana mas matuloy pa siya sa face-to-face na mas maayos. Sayang din yung ibang, yung parang social life namin. For me, ang bilis lumipas ng
reaction nung kumuha ka ulit. Tapos titikim ka, tapos titingin ka dun sa camera. Tapos reaction. Pa! Paredy na po. Paredy! Yummy, yummy ang luto ni Miss Tamayo. Ala, makakakuha to si nanay ng free food galing kay Miss Tamayo. Ayan, nire-ready. Ay, mamaya po, pupunta ako dyan ha. Wait lang ha. Ayan, prepare na po ni Mami Rose ang cucumber. Hinahati-hati niya na. Ayan. Pwedeng kainin yung cucumber na fresh, di ba po? Pwede po ba akong tumikim? Okay. Ayan. Punta tayo dito sa likod. Titikman nyo. Ito, yung mga nagpapapicture. Hello po. Sige, picture muna kayo. Okay. Ano dito sa likod? From BHWs and BNS. Magandang hapon po. Maganda po ba ako sa hapon? Po? Sabi niya po, sabi ko, ay, nabulunan ako sa'yo. Kung mag... Ulitin, kumuha ka ulit. Ulitin mo. Tama na, palakpakan natin si Nana. Ano daw? Masiram. Oo, masiram. Palakpakan natin si... Anong pangalan mo ulit? Si Rosa. Namumukadkad na Rosa. Ito mga nakaputi. Hello po, ma'am.
7 healthy habits na go na go! Sa Dimasalang, ano ba yun? Covered court. Oh, nakalive ba to? Yes, Mami. Nakalive po. Oh, really? Makikita ka sa Taiwan ulit! Oh, go, luto. Oh, ay, sorry po ha. Anong hinahanap niya dyan? Ay, yung glass. Ay, si Mami Rose. Recap tayo ng kanyang niluto. This is the Kamuti tops, deep fried kamuti tops, the appetizer. And then the banana blossom and malunggay croquettes. And then the other one is the juice is cucumber and pineapple. Palakpakan natin si Nanay, ang kanyang very healthy and simply delicious recipe na pwedeng-pwede niyong itry. Why not to try? Try na! Okay, palakpakan po natin ulit si Nanay Rose. Okay, ibabalik ko na sa kanila. Thank you very much! Ngayon naman, para masustain yung energy. Char, may energy pa. Meron pa tayong energy. Mas babe! Ah. Isa pa.
Kaya ba? Sige nga, test natin, sir. Pag sinabi kong diabetes, sabihin nyo, kaya i-beat this. Okay, 1, 2, 3, diabetes. Oh, wow, energy pa naman pala. Meron pang energy. Ayan, so tuloy-tuloy yan ang energy ngayon dahil hindi pa po nagtatapos ang ating celebration ngayong araw. And to keep the energy going, let's give it up for a performance mula sa mga senior citizens ng Dimasalang. Ayan, palakpakan po natin ang ating mga performers. Handang-handa na ang ating mga senior citizens. Ayan, palakpakan naman po natin sila nanay at si tatay. Ayan, so nabusog sila ng mga dish na niluto, kaya tamang-tama, sasayaw na sila. Yun yung pampa-energize sa kanila. The ladies in green.
Si tú lo quisiste los huesos, no venga que yo te solté por tu palabra. Once again, let us give a big round of applause to the senior citizens of Dimasalang. Napaka-energetic ni mga nanay. Now, who can beat that performance? Not just one music, not just two. They give us three. Yes, music. na-medley sila, nanay. Can you beat that, Miss Max? Of course not! Sample nga, Miss Max. No, thank you! Hindi ako pina-free taste kanina kaya wala. Hindi na tayo mag-aantay ng Hindi maging na. senior citizen tayo? Hindi na! Alright, so ngayon naman pumunta na tayo sa ating mga susunod na mga mensahe. Kaya pakinggan natin ang mga mensahe ng ating mga partners. We will start with the representative from the PhilHealth Masbate. Yes, so palakpakan po natin si Ma'am. Dahil syempre alam naman natin, sir, na ang kalusugan ay whole of government and whole of system approach. Kaya so lahat tayo may part sa health and iba't ibang agencies and organizations ang kasama natin dito. Ayan, so palakpakan po natin si Ma'am from PhilHealth Masbate. So, meron po tayo dyang booth sa likod para sa gustong mag-register bilang member ng PhilHealth. Good morning po. Good afternoon pala. Good afternoon po sa ato na tanan. So, ang una ko po nahunga is, sino po ang PhilHealth member na? Tanan po ba na senior citizen na Ali? Member na? Very good. Salamat po kay mga member na po kamo. So, on behalf of our Social Insurance Officer, Ms. Norlinda C. Castillo, I am here to present the PhilHealth benefit na pwede po i-avail ng ating mga diabetic patients. So, ang benefits po is, sa may mga diabetes mellitus is, makaka-avail po kayo ng 12,000 to 15,000, depende po sa final diagnosis during confinement. So, yun lang po yung para sa admissions. Ang isa po naming benepisyo is yung PhilHealth Consulta Package. So, nakikita niyo po dyan sa tarpaulin, may consult tayo. Sa PhilHealth po is
PhilHealth Consulta Package. So, sino po ang pwede mag-avail nito? Lahat po ng Filipinos. So, lahat ng Filipino, lahat ng miyembro ng PhilHealth. So, may universal health coverage po tayo. May immediate eligibility din ang PhilHealth. So, dapat po, lahat ng Filipino dapat miyembro. So, kaya kailangan siyang para po ma-avail ang ating mga benepisyo. So, ang pag-avail po ng konsulta is para lang po sa mga PhilHealth accredited consulta facility. So, sa ngayon po, as of today, meron po kaming PhilHealth 15 consulta package provider. So, sa 15, isa dito is yung Masbate Medical Mission Group o yung MC Hospital. So, nag-apply po sila sa amin ng consulta accreditation kasi po, sila yung support ng ating mga rural health unit. So, lahat po ng pasyente na under consulta na kailangan ng laboratory na hindi available sa RHU, i-refer po nila sa MC Hospital. So, sa 14 consulta facility po namin, sa first district sa mga isla po, may dalawa pa lang po kaming consulta provider. Isa is from Batuan RHU and yung San Pascual RHU. So sa second district po, may 5 din po kami. Ang RHU Aroroy, Balod, Baleno, Mubo, and Masbate City. So sa third district po, meron din po kaming 7 pa lang na provider. So si Katayngan, Kawayan, Palanas, Uson, Placer, POV Corpus, and Esperanza. So bakit po walang Dimasalang? So unang-una po na requirements ng PhilHealth Consulta is dapat po may municipal health officer or may doctor po ang isang facility para po mapa-accredit sa konsulta. So yung mga nasa Dimasalang, like nasa boundary ng Palanas and ng Uson, pwede po kayo doon sa kanila magpa-rehistro or magpa-rehistro para sa konsulta package. So ano pa ang nilalaman ng konsulta package? So sa konsulta package po, may health screening assessment. So narinig niyo po kanina, nag-PhilPen po ang DOH. So first yung Dimasalang para po sa PhilPen. So yung PhilPen po, pareho po siya ng konsulta package. So yung health assessment ng konsulta is mostly po nakapaloob na siya sa PhilPen. So yung mga accredited facilities po, kung na-encode nyo yung PhilPen or kung kulang yung detalye, pwede nyong ihabol kasi po babayaran po siya ng PhilHealth ng 200 per person. So kung buong family po is na PhilPen nyo or na health assess nyo, babayaran po siya ng PhilHealth 200 kung mai-encode siya sa system. Hindi po siya ihuhulog ng PhilHealth na according lang sa number na na-PhilPen nyo. So kailangan po siya i-encode muna bago po bayaran ng PhilHealth. So ang konsulta po pala ngayon is performance-based na siya. So magkano po yung availment ng konsulta package? So sa konsulta package po, ang ibabayad po ng PhilHealth is 500 per person na ma-health assess and ma-check up. So sa PhilPen pa lang or ma-health screen na natin or tinatawag ng PhilHealth na first patient encounter, pero hindi po namin pwede gamitin sa Masbate yung encounter na word kasi iba yung encounter natin dito. So ang health assessment is 200 po yun ang ibabayad ng PhilHealth. So ang next po is ang 300. Paano siya makukuha paano ibabayad ng PhilHealth ang 300? Base po yun sa ma-check up ng doktor. So sa check up po
na doctor, like itong mga diabetic patients natin, kasabay po siya sa konsulta package. Kasi po, may anti-diabetic medicine po na dapat i-provide yung facility. So, in case po si diabetic patient natin is na-health assess and check-up din siya, babayaran po siya ng PhilHealth ng buo na 500. Or performance-based po pala. So, kung ilan yung na-check up, by multiplier factors po yun. Ang nakagandahan po, may bago kaming circular is yung PhilHealth Circular 2022-13. Lahat po ng ma-health assess and ma-check up next year or the following years, automatic po siyang babayaran ng PhilHealth ng 200. So, kung halimbawa, na PhilPen or na health assess, hindi siya na-check up, i-health assess again siya next year. Kung di siya na-check up. Pero kung na-check up siya, yung na-health assess and na-check up, di na siya need na i-health assess ulit. So, automatic siyang babayaran ng PhilHealth. So, ang cover po ng PhilHealth is yung health screening, assessment, referral, and accessible to laboratories and diagnostic services and medicines. So may 13 laboratories po na cover ang PhilHealth, pero po ito po ay selected lang or as needed. Hindi po siya yung annual check-up na gusto kong magpa-X-ray, gusto kong magpa-CBC. Hindi po siya yung cover ng PhilHealth. Kung magpe-prescribe lang po si doktor na ilalaboratory, yun lang po yung cover ng PhilHealth. So sa pag-member po, halimbawa po, nag-graduate sa 4Ps. So sa membership naman, yung hindi pa member, yung mga anak na 21 years old, nag-expire yung 4Ps, ang requirements lang po namin is barangay indigency certificate and yung municipal social worker certificate plus supporting documents po, marriage certificate kung kasal, and yung mga anak na 20 years old below. So, yun man lang po yung may share ko parte sa PhilHealth or kung ano po yung ma-avail ng mga diabetic patients sa PhilHealth. So, salamat po again sa inyo po. Thank you very much, ma'am. So, ayan, hopefully, nakinig ang ating mga residents dito sa Dimasalang as well as sa iba pa nating participants. Kaya remind lang po natin to those na interested mag-register for membership sa PhilHealth, meron po tayo dyan sa likod. Okay, and now we will hear a message from the Sangguniang Panlalawigan Secretary, Ms. Salvacion Tumblod. Let's give her a warm round of applause. To the MCs, thank you. Adi ako niyan for and in behalf of the Sangguniang Panlalawigan, particularly the Chairperson Committee on Health, Attorney Alan Cos. So, wala siya because he's official business in Manila. Sabihan niya ako, sige sir. Very close to my heart and to my mind, diabetes. Dahil diabetic ako. 15 15 units na insulin sa aga, 10 units, 10 milligrams sa nusambulong, kag 15 units na mantis maturog, twice nagaprick, aga, hapon, gabi. Sa kadugay ko, I think I'm around 7 years already. Real life experience. Makukontrol ang diabetes kung kita mag-dieta, mag-exercise,
medisina, mayon turog, and at the same time, sabi nga kanina, presented kanina, wara sin stress. Kag ginasabi ko, ang pinakamaayo na pagkaon na adi sa masbatenyo kung diabetic ka mo, an laswa. Alam niyo kung ano ang laswa? Anyone? Alam niyo ang linaswa? Ginalagaan alugbati, talbos kamote, kangkong, talinom. Igwa kamon mga sobra na prito, butangan niyon dyan tayo na hapay, a perfectly balanced diet. Pero may ang ginaprakaon ko, kasakit na. Nakakaon lang ako manamit-namit with all honesty. Nakakaon lang ako manamit kon imbitado ako. Amo lang gayon ina. Pero nakakaon man akong ice cream. Usad kakutsarita. Para dili lang gad ako malaim ba. Para dili maibog. Nagkakaon man akong donut. Krispy Kreme, Jayco, 1/4. Nagainom akong Coke. Pero na-jutay, halos 1/4 sana, mubutang ang pandamo-damo na ice. Kasi once in a while, ginahatag ko man siya sa akong sadiri. Basta ang ginasabi sa akon sa doctor, and diabetes, an endocrinologist, wara ina nangyari duha ka tuig nakaligad, usad ka tuig, usad ka bulan. Ang diabetes ko na-detect siya, nasa 20s ako. Sa nag-anak akong daragko. An eldest ko that time was almost 9 pounds. Ang ikaduha, 11 pounds that leads me to namasisarian. Ang puto, an 8 pounds. Sanggin, kato ko sa Manila, kaya di lang ako nag-anak. Sabi niya, igwa ka na gestational diabetic. Sabi sa akon sa endocrinologist, dapat sanggin sabihan ka nagpuna ka na pagkaigwa sin intervention, ang pagkaon mo, ang imo pag-exercise. Kaya ginautro ko, wala sin sakit na nangyari kahapon lang o sanlain na bulan lang, accumulated po ina. Tapos, the next patest ako on my 48, 49, bang! Full-blown diabetes na. And, nag-injection ako, nag-insulin ako, kag nag-inom simbolong. Kaupod pa ang dieta, kaupod pa ang exercise. Every day. Nag-rest lang ako pag-exercise on Sunday. Ang ginsabi sa akin sa doctor, just breast walking. So, I'm doing that. So, in behalf of the Sangguniang Panlalawigan, in which I'm representing, ang sabi sa akon, na isabi sa Department of Health that the members of the Sangguniang Panlalawigan, so it's the PHO, specifically the Chairperson Committee on Health, that the august body is all out support for whatever policy formulation which the Department of Health, the PHO, that requires the Sangguniang Panlalawigan signature or a policy or a resolution for that matter. They are very much willing and open to do that. Amin ang ginsabi. And I'm preparing my performance report, accomplishment report. San ginakita ako po ang tanan na resolution.
Damo-damon health. Damo sa health sector na resolutions na ginpasa, committee hearings that had been conducted para sa Committee on Health. Kasi health, as sabi nga amon, health is wealth. Mas kinano mo kayaman, mas kinano kayaman sa nusad na tao, kung dili na niya kaya magtindog, dili na niya kaya magkaon, it's nothing. Kaya kita po nada sa barangay. Ang challenge today, what I'm thinking is, ang nakikita ko, we're all baby boomers. I mean, manag-aranak. My challenge to the millennials, will you allow or did you eat talinom? Anyone who knows talinom? No one. Alam niyo ang talinom? Alam niyo? Wild vegetable siya. Naging thesis siya sa akong kaklase and akong roommate when I was in college. Taas-taas po siya sa vitamin A kag vitamin C. Kag kung sabihon niyo na organic, number 1 ang talinom kasi nagatubo maski diin. Tunain na niyo pagsakot sa paksiw, tunain na niyo, kag ipakaon anadon niyo na magkaraon an iyo mga apo kag kabataan. Kasi nasobra niya na sobra na pagtindog sa nina mga fast foods, sa nina mga maski diin lang as ito na mga tea, mga coffee, talagang in due time, sabihin ko sa iyo, bagantana na populasyon magkakaigwan diabetes, lifestyle. And that's also I hope that the DOH, together with the POHO, shall come out with an advocacy for the youth. Because eventually, it's an impending disaster with all the fast foods that we have today. I hope we sit down together for this. Kaluluoy sa nila mga henerasyon. Pero ang average lifespan, 70, 68. Eventually, kadaka 30, 40. Because of the faulty foods that we are taking. Habo magkaraon sing gulay. Ang gulay na nakikita, chapsoy. There was a study also, habo magkaon san kamalunggay. Anakon iloy 88, mabaskog pa. Aniya gulay per mila kamalunggay. So that's a challenge to us, particularly the duty bearers, the policy makers, whether this program can be translated so that the youth and the children will benefit in the future. And the Sangguniang Panlalawigan members, and as an August body, are just there to give the policy. Thank you and have a good day. Thank you so much, Sangguniang Panlalawigan Secretary, Madam Salvacion Tunglod. And thank you also for sharing with us your personal experience on dealing with your journey of diabetes, and also sharing with us the tips on how we can fight or satisfy the cravings for those tempting, sinful food that can cause diabetes. Yes, and of course, thank you very much to the Sangguniang Panlalawigan for supporting not just our campaign on diabetes, but also all other health programs of the Department of Health. Exactly. So rest assured, and hopefully, continues po ang ating partnership para po sa lahat ng health programs for all ages. Right. All right. So for our next message, let us hear a message of support from the President of the Medical Society of Masbate. Please clap our hands for Dr. Clemente Hector Severino Bahar.
May nahapon sa aton tanan. Kagabi ko lang gad nakita na may speech gali. Pag nag-attend, sabi ko ang director, kadaya. Okay. Today, we include this activity. A week ago, we included this, ginsunod namon in activity naton sa Dimasalang. Kag sanusad pa na activity niya na hapon sa hospital, pareho man po halos ang tema, diabetes kag healthy lifestyle. Sa katatapos lang na actual celebration sa Philippine Medical Association Foundation Anniversary, which is the 120th anniversary, ang ginistoryahan dito ang aton role as advocates of health for the next generation. Nya naman, sa Medicine Week celebration, amo gihapon, mamamayan ating alagaan. So along that line, natapos na po ang duwa na palan DOH, adi man po ang PhilHealth for the campaign, adi man po ang provincial SP para sa policies, ang iba na stakeholders and agencies. Salamat din sa pagkadi, kag sa paghatag sa message of support. Kami na nagkakaisang sanggunian ng mga doktor sa Pilipinas or anaton integrated PMA, naghahatag sa suporta sa aton tanan. Usad lang po, ang aton makikita is ang mga polisiya ada na. Sabi ni Ma'am Basyon, kulang pa daw ang advocacy sa youth. I think it's already in place. However, ang awareness level ang dili ta siguro nahihimo pa. Sa diabetes, maski na may igwa sa Latin na saying, virtuous in moderatio. So, anything in moderation is a virtue. So, ang tanan, dili magpakasobra, dili magpakakulang, dili ka mo magkaka-diabetes, lalo na itong mga nag-edad. In behalf of the Masbate Medical Society, we fully commit to support all the programs of the DOH on diabetes and healthy lifestyle, as well as all the programs as mandated to us as implementers of the health, especially for the province of Masbate. Congratulations, thank you, and good afternoon. Thank you very much, Dr. Bahar, for that very inspiring message. And of course, thank you to the Medical Society of Masbate. And now let's hear the message of support from the representative of DPWH, Madam Betty Uriah. Let's give her a warm round of applause, everyone. Thank you, Ma'am and Sir. Good afternoon to all of us. On behalf of our district engineers, Geraldine M. Canchalip of DPWH Masbate 3rd DEO, we would like to thank the Department of Health, Bicol, and LGUD Masalang for inviting us to become a part of this campaign. Ang diabetes, usad po na sakit na pwede naton maiwasan. Basta magkaigwala kita sa disiplina sa aton sa diri. Aram naton ini na sakit is a lifestyle-related disease. Damo na kita sa
kakilalan na biktima sa ni na sakit. Kaya dili naton tugutan na kita mapabilang sa ni na sitwasyon. Let's have a positive outlook to be disciplined. Kay may kasabihan kita na an ounce of prevention is better than a pound of cure. Salamat kag maayo na hapon otro sa tanan. Alright, thank you very much for that message po from the DPWH kay Ma'am Betty Ruaya. Now let us give a big round of applause to the representative of the PNP, Madam Marise Alden C. Balacano, in behalf of Police Major Zizar Pancho B. Avila of the Masalang Municipal Police Station. To our dear Mayor, Municipal Mayor of the Masalang, Honorable Michael Def D. Naga, to our Provincial Governor, Honorable Antonio Tico, Medical Society of Masbate, PhilHealth Masbate, other national agencies such as DPWH, BFP, PIA, DOH, guests, and participants, a pleasant afternoon to all of us. In behalf of the Masalang Municipal Police Station, Chief of Police, Police Major Zar Pancho B. Avila, I would like to relay his message of support. The PNP is at all times in support of all the government program, especially when it is the safety and common good of the community. It was last proven during the past pandemic of COVID-19, wherein all stations are directed to establish station health unit. Up to this present, station health unit is still existing. During the past pandemic, we implemented MHSP. We, the PNP, are committed to support the DOH and all government programs upon directive from higher headquarters. We can beat diabetes if we are all health conscious and live in a sugar-free society. Thank you, and once again, good afternoon. Thank you, Ms. Marise of PNP. Up next, we also have a representative from the BFP, the Masalang, Fire Officer 2 March B. Capellan, in behalf of Provincial Fire Marshal Fire Senior Francis B. Castillo. So let us give him a warm round of applause. Thank you, ma'am, sir. With my respect to our municipal mayor, Honorable Antonio Michael Dant Dunaga, to our provincial governor, Honorable Antonio Tico, and to the DOH Bicol, national agencies, PNP, BFP, and other participants from the barangays. Good afternoon. In behalf of our Provincial Fire Marshal, Fire Senior Inspector Francis B. Castillo, and to the Municipal Fire Marshal of the Masalang, Senior Fire Officer 3, Jesse Arcese, we would like to express our sincere gratitude to the organizer of this event for inviting us today. Actually, I can see some familiar faces kasi just to give you some background, I am born and raised here in Dimasalang. I am also, before, a partners in health promotion.
I was assigned with Ma'am Nila at Balantay. Pero those times na na-assign ako didi, such great honors ako na ma-assign kasi nakapag-serve ako sa kapwa ko taga Dimasalang. But yan na din ako as fire officer, dili mawawara sa ako ng pag-serve in terms of medical. Kasi nga sabi sa amon mission, just to share with you, we commit to prevent, suppress destructive fires, investigate its causes, enforce fire code and other related laws, and respond to man-made and natural disasters and other healthcare emergencies. So sana mission pa lang namo napaka-clear na po na kami from the Bureau of Fire Protection, we are practicing good health. Actually, last 3 days, nagkaigwa pa lang kami sa healthcare promotion, healthcare sa amon agencies. Actually, I am happy to announce na sabi Linda, pag less exercise, there's a big chance na magkaigwan diabetes kasi dili daw nagahiwag. Pero once, nung time na naglabas ang amon result sa FBS, I am happy to announce na wala man sa amon si nagpurula. Meaning to say, na-maintain pa rin namon ang amon sugar level. So, rest assured po na ang Bureau of Fire Protection is magiging kaupod sa Department of Health in promoting good health. Dili lang po sa amon agencies, sa susunod sa Bureau of Fire Protection, but with the community. So once again po, salamat po gihapon sa ato. Thank you very much po, sir. Siyempre, para ma-recognize ang ating mga partners sa NGAs, NGO, and of course sa ating mga local government units, may we call on again our guests of honor from the Provincial DOH Office of Masbate, Ma'am Lani Kahilig. From the DOH Bicol CHD, Dr. Monry Isaiah Mancilia, to present the certificates of appreciation and participation to our partners from the health facilities, rural health units, and NGAs na kasama natin ngayong araw. So ang mga partners natin ay bibigyan ng certificates of participation for their participation in the diabetes Kaya I-Beat This Healthy Filipinas major campaign held in Dimasalang, Masbate, given this 28th day of September 2023 in Dimasalang, Masbate. Signed by the Regional Director of DOH Bicol CHD, Dr. Ernie V. Vera. We would like to call in Aroroy. The rural health units of the province of Masbate are also awarded certificates for their participation during the community-based house-to-house mass field-pan risk assessment campaign held last March 2023. So may we call on a representative from Aroroy Rural Health Unit to, okay, we move to Baleno RHU. Please come up the stage to receive your certificate of participation for today's activity, as well as the community-based house-to-house mass field-pan risk assessment campaign. Another certificate of participation is given to Balot, RHU. The same certificates are awarded to Katayngan RHU.
we would like to call on Kawayan RHU to receive the certificate of participation. Up next, may we call on a representative from Esperanza RHU. Let's have the representative from Mandaon RHU. May we also call on a representative from the City Health Office of Masbate. Up next, let us call on a representative from Milagros RHU. We will call in the representative from Mobile RHU. The same certificates are awarded to Montreal RHU. Let's have now the representative from Palanas RHU to receive their certificate of participation. May we call in the representative from the PLV Corpus RHU. May we call on a representative from PLV Corpus RHU. Up next, may we call on a representative from Placer RHU. Let's have the representative from San Jacinto RHU. The same certificates are awarded to Uson RHU. And of course, we are also awarding the certificate to our partner in this event. Let us give a round of applause to Rural Health Unit of Dimasalang. Ayan, isang buong team silang umakyat.
course, we will also be awarding certificates of participation to our partner organizations and agencies. So let us call on the representative from the Medical Society of Masbate. Let's have also the representative from the TPWH DEO3 Masbate. The same certificate is given to PhilHealth Masbate. May we call on a representative to receive this certificate. Another certificate of participation is awarded to DepEd Masbate. Any representative from the DepEd Masbate? The same certificate and token is presented to the Philippine National Police Region 5 represented by the PNP Dimasalang. May we request for a representative from PNP Dimasalang to receive the certificate and token. Same certificate to be awarded to the Department of Interior and Local Government, Masbate. A certificate is also presented to the Bureau of Fire Protection, Aroroy Fire Station. And also the certificate of participation is presented to the Bureau of Fire Protection, Masbate Central, FS. Thank you very much to our partners. At this point, for our closing remarks, let us hear a message from Ms. Journey Esadoptante, Population Program Officer for MNOW.
Maayo po na hapon sa atong tanan. Sa atong po halangdon na Mayor, Attorney Michael Demp Dunaga, kag sa mga opisyales sa munisipyo kag sa mga barangay, sa mga national kag lokal na representatives sa different offices, municipal health officers and other health workers of the different municipalities, barangay health workers, barangay nutrition scholars, my dear senior citizens, guests, dako-dako po na orgulyo na napili ang munisipyo sa Dimasalang sa launching sa ning na diabetes kaya ibit this. Ini po na aktibidades isad na panawagan na aton atamanon ang aton salud para maibitaran ang sakit na diabetes na usad na kausa sa sakit kag pagkamatay sa mga Pilipino. Sa tanan po na nagpartisipar kag nagburulig sa nina okasyon, damo po gayod na salamat sa iyo tanan. Kaya atong tandaan, health is life, kag ang diabetes kaya ibit this. At dyan po nagtatapos ang ating programa ngayong hapon. So sana marami po tayong natutunan tungkol sa diabetes. Ako po si Maxine Reneses. And I am Jay Asuncion Capillan at patuloy tayong magkaisa para sa isang healthy Pilipinas. So before po tayo maghiwa-hiwalay, meron po tayong QR code on screen. So may request everyone to evaluate kumusta po yung naging experience natin ngayon. Kumusta po yung food? Pwede ako, ma'am? Sure! Kumusta po kaming mga host? Kumusta po yung mga performances? Ayan po. So you may evaluate our activity this afternoon by scanning this form. So thank you very much, everyone. Good afternoon. Thank you, Ms. Max. Hello. For those who need their certificates of appearance, punta na lang po dito sa side once you filled out the evaluation form. So, please scan the QR code on screen.